Mapagpalang araw, Sir Caspar. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Luisito. Ako po ay 25 anyos. Nakatira sa lalawigan ng Negros at nagtatrabaho bilang katiwala ng aking among, itago na lang natin, sa pangalang Fernando Cruz. Ang kwentong aking ibabahagi ay tungkol din mismo sa aking amo. Matagal na po kaming nakatira sa asyenda ng aking amo, kung saan ang pangunahin naming ikinakabuhay ay ang pagtatanim at pag-aalaga ng mga halamang tubo. Ikinatuwa ko ng gusto ng mapagtantong mapagkumbaba ang aking amo. Siya man ay sumasali sa aming gawain sa sakahan, nakikipagsabayang kumain at kapatid ang turing sa aming lahat. Dahil sa taglay niyang kabutihan, mas lalong umunlad ang kanyang negosyo. Nadagdagan ang lupang kanyang pag-aari. At kinikilala siya bilang isa sa mga pinaka-mayayaman sa aming lalawigan. Marami ang humanga at nainggit kay Fernando. Iyon nga lang, ako ang masigit na nakakilala sa kanya. Wala silang alam sa kung gaano kabigat ang dinadala nitong kalungkutan sa kabila ng pagiging isang matagumpay nitong negosyante. Matandang binata si Fernando. Bali 10 taon ang tanda niya sa aking ama. Nakagaya ko ay isa din sa mga tauhan niya. Kwento niya sa akin, binata pa lang siya ay may kasintahan na siya. Hindi nga lang sila nagkatuluyan dahil sa hindi inaasahang trahedyang mangyayari sa mga buhay nila. Mahilig lang daw si Fernando dati sa mga piging. Sa isang pagtitipon niya nakilala si Senyorita Ariana, ang anak ng kilalang tenyente sa bayan. Nagkataong inimbita siya, kaya hindi niya natanggihan ang pag-aya sa kanya ng isang dating kaklase na noon ay isa ng matagumpay na abogado. Maliban sa pagdalo sa mga kasiyahan ay mahilig din siya sa pagkain. Halos lahat ng piyesta sa buong lalawigan ay napuntahan na niya na para tumikim ng iba't ibang uri ng putahe at pagkain. Sa kanyang kabayo noon ay magkasama sila ng matalik niyang kaibigan na si Alfonso. Maliban pa doon, pinapasyalan nila ang lahat ng lugar na may magagandang tanawin. Dito sila nagkakilala ni Senyorita Ariana. Nagpapahangin lang daw ang magandang dilag noon sa isang parke nang maisipan niya itong lapitan. Kinausap niya si Senyorita Ariana matapos magpakilala. Tinanong niya ang dalaga kung bakit hindi ito humalo sa kasiyahang nasa bulwagan sa di kalayuan. Tipid lang nang ngumiti ang babae sa kanya at saka nito sinabing hindi daw mahilig si Senyorita Ariana sa mga kasiyahan. Aniya raw, mas gusto pa niyang magbasa ng libro at alamin ang misteryo ng mundo kaysa sa harapin ng mga kalalakihang pilit na ipinakilala ng mga magulang niya sa kanya para maging kasintahan. Natatandaan ni Sir Fernando, tumawa daw siya pagkatapos marinig ang sinabing iyon ni Senyorita. Tumugon siya na magkapareho daw pala sila. Sa kanya inaming nagpunta siya sa piging dahil sa mga pagkaing alam niyang isisilbi ng mga namamahala sa kasiyahan. At mula nga noon, palagi nang sumasama sa kanya si Senyorita Ariana. Halos libutin nila ang lahat ng magagandang lugar sa Negros para lang tumatak ito sa kanilang alaala. Hanggang kalaunan, nahulog ang kanilang mga damdamin sa bawat isa. Nang magtapat ng pag-ibig kay Senyorita Ariana si Fernando, ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang magandang dilag.
Ginawa niya ang lahat para maiparamdam kay Fernando kung gaano niya ito kamahal. Ngunit kahit gaano katamis ang pagtitinginan ng bawat isa sa kanila, ay hindi na mawawala ang mga kontrabida. Malinaw na dineklara ng mga magulang ni Senyorita Ariana na ayaw nila kay Fernando dahil isang Espanyol ang nakatagdang ipakasal nila sa kanilang anak. Wala silang magagawa para bawiin ang naging kasunduan na itinalaga na noong sanggol pa lamang ang senyorita. Pareho silang tumangis ni Fernando. Hindi nila matanggap ang nakatagdang kapalaran ng pag-iibigan nilang dalawa. Walang ipinangako ni si senyorita maliban sa katagang iniwan niya kay Fernando. At iyon ay ang mahal na mahal niya ang lalaki. Naging malungkuti na si Fernando nang umalis sa bansa si senyorita. Mas lalo siyang naging miserable nang malaman niyang ikinasal na ang dilag sa Espanyol na naipagkasundo rito. Inabalan niya lamang ang sarili sa pagtatrabaho. Ginawa niyang araw ang gabi para lang makalimot sa sakit na dinanas niya sa unang pag-ibig. Ipinangako niya sa sariling si senyorita lamang ang una at huling babaeng kanyang iibigin. Makalipas lamang ang ilang taon, nabalitaan nilang umuwi ng Pilipinas si Senyorita Ariana. Mag-isa ito. At ayon sa mga malalapit nitong kamag-anak, ay kamamatay lang ng asawa nito. Nag-organisa ng piging ang mga magulang ni Senyorita nang makauwi siya. Lahat ng mga mamamayan sa aming lugar ay imbitado, kaya hindi niya mapigilang makaramdam ng pananabik. Hindi niya naiwasang maglakbay diwa habang inaalala kung gaano kaganda si senyorita. Ang totoo niyan, umaasa siyang magkakabalikan sila bilang magkasintahan. Walang pakialam si Fernando kahit biyuda na ang babae at may nauna ng umangkin nito. Total naman ay may iniwang pangako sa kanya ang babae na siya lang ang mamahalin nito habang buhay. Nang ibalita ni Alfonso sa kanya ang tungkol sa kasiyahan, naging lutang na ang isipan ni Fernando. Tinanong pa niya ang kaibigan kung naalala pa kaya nito ang pangako nito sa kanya. Ang sagot naman ni Alfonso, tanging silang dalawa lang daw lamang ni Fernando at Senyorita Ariana ang makakasagot nito. Kailangan lang na magkita silang dalawa at magkausap ng masinsinan, nang sa gayon ay tuluyan na silang magkalinawan. Nasiyahan si Fernando sa narinig mula sa kaibigan. Tiyak magkikita na naman sila ni Senyorita at magkakausap muli. Maalala nila ang mga pinagsamahan nila sa nakaraan at kung suswertehin, baka maaari pa silang magkabalikan. Ayon kay Alfonso, sa susunod na araw daw ang piging at maraming handa ang tinyenteng ama ng magandang byuda. Bilin pa ng lalaki, maganda siya ng magandang damit na isusuot. Siguradong may sayawan at hindi raw nanaisin ni Fernando na mapalagpas ito. Hindi niya maiwasang kabahan habang iniisip ang nalalapit nilang pagkikita. Maalala pa kaya siya ng dalaga? Kakausapin tungkol sa kanilang dalawa. Napakaraming tanong sa kanyang isipan na gusto niyang bigyan ng kasagutan. Pagsapit ng araw ng piging, umaga pa lang ay nakabihis na si Fernando. Halos magtulakan pa sila ng kaibigang si Alfonso para magagawan sa kung sino ang mauunang lumapit sa salamin. Naghahanda na sila sa kanilang pag-alis. Hanggang sa lumipas ang mga oras, hapon pa lamang. Ngunit kay dami ng tao, lahat ay magagara ang suot. Tila mga profesional dahil sa mga kilos at tindig.
Gayon din naman silang dalawa ni Alfonso. Hindi niya lang maiwasang magtaka kung bakit sa halip na totoong sinturon ay isang may kahabaang buntot pagi ang ipinulupot nito sa bewang. Hindi nila mapigilang matakam sa dami ng nakahilerang masasarap na putahe sa mahabang mesang napapalamutian ng makinis na mantel. Inilibot niya ang tingin sa paligid. Ang iba sa mga bisita ay hindi niya kilala. Sa malawak na bakuran ng pamilya ni Senyorita Ariana, ginanap ang piging. May pumailan lang na magagandang musika sa paligid. Abala ang mga serbidora sa pagsisilbi sa mga bisita. Natawa pa siya nang makita ang ilan sa mga matatandang donya na sopistikada pa ding humarap sa kamera at nagpakuha ng larawan na ayon sa aking ama ay dating isang black and white picture pa lamang. Nilingon niya ang kumalabait na kaibigang si Alfonso nang ituro nito ang dalagang palabas ng ingranting pintuan. Maihahambing sa prinsesa ang kagandahan nito. Nagsipagtigil tuloy ang lahat sa kanilang mga ginagawa at huminto ang musika. Lahat sila ng mga oras na iyon ay naagaw ang atensyon ng isang maladyosa sa gandang dilag na noon ay buong ingat na inahahakbang ang kanyang paang may suot na mahabang takong pababa nito. Matamis ang ngiting iginawad nito sa kanyang mga bisita, lalo na kay Fernando. Naramdaman niya ang pagsikdo ng puso sa kaba. Tila habang biglang umago sa kanyang isipan ang napakaraming katanungan na gusto niyang mahanapan ng kasagutan. Kahit kalalaki niyang tao ay kinilig siya sa isipang nginitian siya ni Senyora Ariana. Saglit itong nagsalita sa gitna ng bulwagan. Nagpasalamat sa kanyang mga bisita. Inanunsyo pa niyang may pasalubong mula sa Espanya ang lahat ng kababayang tumulong para mapagtagumpayan ang piging na isinagawa nila. Pumalakpak ang lahat at labis ang tuwa. May nagtawanan pa at nagsigawan. Nagkaroon ng sayawan kung saan nakahanap ng paraan si Fernando na malapitan si Senyorita. Para sa kanya, ito ang tamang oras na kailangan nilang makapag-usap. Marami siyang gustong itanong sa dalaga. Umaasa siyang magiging maayos ang lahat at magkakasundo sila bago matapos ang gabi. Walang pagsidlan ang labis na tuwa ng paunlakan ng byuda ang alok niya. Nakipagsayaw nga si Senyorita sa kanya. Habang sumasabay sa saliw ng tugtugin, sinabi niya ang mga bagay na nais niyang sabihin dito. Walang pagdadalawang isip na sinabi niya kay Senyorita na handa siyang ibalik ang tamis ng kanilang pagmamahalan. Tipid na ngumiti si Senyorita Ariana, pero hindi ito umabot sa kanyang mga mata. Sabi niya, hindi na daw sila kagaya ng dati. Marami na ang nagbago. Maging siya raw ay hindi na ang dating Ariana. Kung sana tanggapin na lang daw ni Fernando ang pahina ng pagmamahalan nila, ay matagal nang nagtapos. Tila winasak ng isang malaking dilubyo ang kanyang puso pagkatapos marinig ang sinabi ng babae. Hindi niya napigilan si Senyorita nang iwanan siya nito sa harap ng bulwagan. Nang inanunsyo nang pwede nang kumain, nanlulumong napaupo sa isang sulok si Fernando. Tila siya pinagsakluban ng langit at lupa, pati ulap. Naaawang nilapitan siya ni Alfonso. Nanlulumong ikwento niya sa lalaki ang laman ng pag-uusap nila ni Senyorita. Namangha at nagulat sa narinig si Alfonso. Napansin ni Fernando. Kumikisla pa ang mga mata ng kaibigan ng malamang tinanggihan nito ang inaaalok niyang pagmamahal. Bumulong si Alfonso kay Fernando. Sabi niya,
Malaki raw ang ipinagbago ni Senyorita. Maputla at mababa na ang tunong magsalita. Hindi na masyadong nakikihalubilo sa mga tao dahil pagkatapos nitong iwanan siya sa bulwagan ay nagpaalam kaagad ang babae na magpapahinga sa kwarto nito. Napansin din ito ni Fernando. Habang nag-uusap sila ni Senyorita kanina, hindi ito makatingin sa kanyang mga mata. Malamang hindi ito makatingin sa kanya ng mata sa mata. Malamig din ang mga kamay nito kaya sa tingin niya ay may kakaiba talagang nangyayari sa babae. Dahil sa pag-aalala, napagpasyahan niyang puntahan sa kwarto nito ang babae. Hindi na din siya pinigilan pa ng mga magulang ni Senyorita dahil wala ng lalaking ipinagkakasundo sa babae. Dumiretso siya sa ikalawang palapag ng bahay at tinalunton ang silid na itinuro sa kanya ng katulong. Naabutan niyang nakayuko si Senyorita at malalim ang iniisip. Diretsahan niyang tinanong ang babae kung kumusta na ito. Saglit na nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Senyorita at bumalik agad iyon sa isang malawak na ngiti. Pero gayon pa man, hindi nakaligtas kay Fernando ang nakikita niyang kislap ng kalungkutan sa mga mata ng babae. Sumagot si Senyorita at sinabing ayos lang naman siya. Hindi lang daw niya magawang masanay sa uri ng pamumuhay na mayroon siya habang nananatili siya sa Spain. Hinarap siya ni Senyorita na may seryosong muka. Alam niyang may gusto itong sabihin sa kanya, kaya nananatili siyang tahimik at hinayaan itong magsalita. Hindi na raw normal na babae ang Senyorita. May nangyaring hindi inaasahan sa Espanya na naging dahilan kung bakit nagbago na ng tuluyan ang pagkatao niya. Hindi lang siya basta tao. May halo na siyang dugo ng ibang nilalang sa kadahilanang nalinlang siya ng kanyang asawang Espanyol. Natigilan si Fernando at tinanong sa babae kung ano ba ang ibig sabihin nito. Bigla, nanginginig na lumapit sa kanyang babae at nakipagtitigan sa kanya. Sa isang iglap, nagbagong bigla ang kulay ng mga mata nito. Naging kasing pula ng sariwang dugo. Ang kanyang muka ay nangunot at nagkaroon ng kulubot. Nagkaroon siya ng kulay itim na balat at may nakakasindak na mahahabang pangil. Ang kanyang dila ay kasing nipis ng sinulid. Sa madaling salita, ipinakita nito ang kanyang anyong aswang. Napaatras sa takot si Fernando. Wala siyang maapuhap na ibig sabihin. Lalo na't nakikita niyang nanlilisik ang mga mata ng nagbagong anyong si Senyorita Ariana. Nagpatuloy ang babae sa pagsasalita na labis niyang ikinahindik. Ipinagtapat nito ang pagiging isang aswang na nakuha lamang nito nang ipasa sa kanya ng asawang Espanyol ang bertod para makapagpahinga na ito. Dahil doon, siya na ang nagbabago ng anyo tuwing gabi. Naranasan niyang maging isang nakakatakot na nilalang dahilan para katakutan siya ng mga tao sa bansang iyon. Maliban pa, lahat ng mga kakilala ng kanyang pamilya sa Espanya ay ipinagkakalat ang kanyang madilim na lihim. Kaya namuhay siyang malungkot at nababalot ng bighati. Para mabawasan ang nadaramang kalungkutan, nagpasya siyang umuwi na lamang ng Pilipinas at kalimutan ang lahat ng masasamang nangyari sa kanya. Gusto niyang mamuhay ng matiwasay pero nalulungkot niyang napagtanto na hindi na siya kailanman babalik sa dating buhay na gusto niya. Tao pa siya noon pero halimaw na siya ngayon. Iba na ang mundong ginagalawan niya. Ayaw niyang mahusga ng marami.
kaya umiiwas siya sa piging. Kahit pa naroon si Fernando ay tiniis niya ang lahat para lang wag makalata ang lalaki. Ngunit dahil mautak ito at may mga nalalaman ay mabilis siyang napansin. Buong akala niya magaling siyang magtago ng sekreto. Natatakot siyang malaman ng mga tao ang bagong tunay niyang pagkatao. Baka daw kasi mas lalong sumama ang tingin ng mga ito sa kanya. Ayon kay Fernando, iwinaksi niya ang lahat ng nalalaman niya tungkol kay Senyorita. Sa halip na husga ng babae ay inalok niya ito ng kasal para naman maging masaya ang buhay nilang dalawa. Tumanggi si Senyorita pero nagmatigas si Fernando. Kaya daw niyang indahin ang mga panghuhusga basta magkasama silang dalawa. Mahigpit na nagkayakapan ang dalawang magkasing irog. Buong akala nila magkakaroon sila ng pag-iibigang walang hanggan. Pero dumating sa kinaroroonan nila si Alfonso. Duguan at mukhang nanggaling sa nakakasindak na lugar. Puno ito ng sugat at mangyak-ngyak pa. Gulat nilang tinanong ang lalaki kung ano ang nangyari rito. Pero maharas niyang dinuro si Senyorita at sinabing napakadumi ng buong pagkatao nito. Walang kahit na sino sa kanila ang nakapagsalita bilang ganti sa mga paratang ni Alfonso. Paano pa sila tatangging gayong nasaan yung aswang na nga ang babaeng matagal na niyang pinapangarap? Sa halip na matakot, umangil si Senyorita Ariana at naghanda sa gagawing pagsugod ni Alfonso. Ang lalaki naman ay hinugot ang kanyang sinturong buntot page. Kaya pala kahit anong tawa ni Fernando sa kaibigan ay hindi ito nagpatinag. Walang takot na ipinakita nito sa aswang ang kanyang pangontra at sinalubong ang mga atake nito. Gustong awatin ni Fernando ang dalawa pero nahihirapan siyang gawin. Nagulat na lang siya nang iwanasiwas ni Alfonso ang hawak nitong buntot page sa kanyang iniirog. Umatungal ang babae at muling lumundag para sa isa pang muling pagsugod nito. Maya-maya lang, mas nanaig ang lakas ni Senyorita dahil nagawa niyang kalmutin si Alfonso ng maraming beses sa muka. Duguan siyang bumagsak sa sahig at ikinataranta iyon ni Fernando. Gusto niyang tulungan ang kaibigan ngunit paano naman ang babaeng minahal niya. Nasaksihan ni Fernando kung paano tinusok ni Senyorita gamit ang matutulis niyang kuko ang dibdib ni Alfonso. Napasigaw siya nang makita ang pagbulwak ng sariwang dugo sa kaibigan. Dahil dito, nakapagdesisyon siya. Tama din si Senyorita. Hindi na ito ang dating Ariana na nakilala niya. Kailangang tapusin na niya ang kasamaan nito bago pa man makapanakit ng iba. Namataan niya ang isang tansong kutsilyo sa di kalayuan. Alam niyang kay Alfonso iyon. Dahil ang kaibigan lang ang mahilig magtago ng mga kagamitang pangontra sa aswang. Pinagmasdan ni Fernando kung paanong abalang nilantakan ni Senyorita ang lamang loob ni Alfonso. Nang sa tingin niya ay hindi na siya mapapansin ng babae, nanginginig niyang dinampot ang kutsilyo at mabilis na itinarak niya sa likod ni Senyorita. Tago sa puso nito. Biglang umatungal sa sakit si Senyorita at nagkikisay sa sahig. Kahit na hindi niya ginustong mamatay na maaga ay masaya din siya. Alam niyang matatahimik na siya sa kabilang buhay at wala nang magmamana pa ng bertod na ipinasa ng asawa niya sa kanya. Nang bumagsak siya sa sahig, kusang natupok ng apoy ang kanyang katawan. Ang mga pangontra dala ni Alfonso at tunay na pangontra nga sa mga aswang dahil ang ama nito ay isang albularyo. Nalungkot si Fernando sa sinapit ng mga taong malalapit sa puso niya, si Alfonso at si Senyorita.
Sa piging niya nakilalang dalaga, sa piging din ito pumanaw. Marami ang nagsasabing siya daw talaga ang tunay na aswang at nilantakan niya ang kaibigan at ang dating kasintahan. Pero sa tuwing ikukwento ito sa akin ni Fernando, ay naninindig ang aking mga balahibo. Walang duda, mas makatotohanan ang kanyang sinabi, lalo na't natatanaw ko pa sa likurang bahagi ng malawak na sakahan ang libingan ng dalawang malalapit sa buhay niya. Hindi na nag-asawa pa si Fernando. Sabi niya, masaya na daw siyang maging isang magbubukid at mananatili sa puso niya ang mga kaibigan sa paglipas pa ng panahon. Maraming salamat sa pagkikinig. Sana po ay nalibang kayo sa aking kwentong mula po sa aking amo. More power po sa inyong channel at God bless po Sir Caspar. Muli po, ako po si Luisito ng Negros. Salamat sa pag-subscribe. Magandang araw o gabay mga kaaswang. Sa araw na ito ay atin na namang bigyang buhay ang liham na ipinadala sa atin ng isang tagapakinig na itatago natin sa pangalang Karel. Ito ay tungkol sa taunang tradisyon ng mga angkan ng kanyang kaibigang itatago na lang natin sa pangalang Noime. Nakagawian na ni Karel ang laging may gaganaping pagtitipon ang buong angkan ni Noime. Lagi siya nitong kasama. Yun nga lang at hindi siya pwedeng makihalubilo sa mga angkan ni Noime dahil bawal daw at lalong hindi siya pwedeng kumain ng mga nakahandang pagkain na nasa labas ng bahay. Pang-ilang sama ko na ba to, Noime? Kainaman ang babango ng mga haing pagkain. Di rin naman ako pwedeng kumain. Maiwan na kaya ako? Pagkatakam lang ang mararanasan ko dun eh. Reklamo ni Karel sa kaibigan. Nako nabusog ka rin naman sa buko salad, di ba? At saka nag-iihaw din naman ako ng sariwang isda para sa'yo. Hayaan mo na kasi. Tradisyon nga namin iyon eh. Pagluto mo naman ako ng pwede sa loob. Ano ba naman yan? Reklamo pa ng dalaga. Sige, mamaya pagdating natin sa aming bayan, dadaan tayo sa pamilihan ng karne. Sagot ni Noime. Hindi kayo magkakatay? Di ba handaan nga to? Doon na lang tayo hihingi ng karne. Hindi na umimik si Noime. Sa halip ay inirapan nito ang kanyang best friend. Ang dami mong tanong. Angil nito. Habang bumibiyahe sakay ng boss ay walang tigil ang ngiti ni Karel. Hala siya. Hoy, para kang baliw. Saway ni Noime. Ano ka ba? Natutuwa lang ako. Kasi naman makikita ko na naman si Anton. Gwapo. Hays, kailan kaya ako liligawan nun? Patukoy niya sa pinsan ni Noime. Hala ka, aasa ka pa. Kita mo namang napaka-cold ng pinsang kong iyon. Aminado si Karel na kaya siya laging nakadalo sa pagtitipon ng angkan ni Noime ay dahil umaasa rin siya na balang araw ay maging isa rin siya sa mga angkan na iyon. Umaasa siyang mamahalin rin siya ng pinsan ni Noime na si Anton. Pagdating sa bayan, gaya ng sabi ni Noime, ay bumili sila ng karne ng baboy bago dumiretso sa baryo. Ang baryong halos kaanak lang nila ang nakatira. Sakay sila ng motorsiklo patungo sa nasabing baryo. Hapon na nang makarating sila sa bahay nila Noime. At marami-rami na ang mga kaanak nila ang nagtitipon doon. Nasasamyo na rin ang napakabangong putahe ng angkan. Ang bango talaga, Noime. Nagutom agad ako. Reklamo ni Karel sa kaibigan.
Kahit kailan naman talaga napakatakaw mo no. Ewan nga lang kung saan nalagay ang kinain mo. At tila hindi ka naman tumataba. Napatawa na lang si Karel. Aminado siyang totoo ang sinabi ng kaibigan. Sa kadahilan ng sa kanilang dalawa siya itong ang buhay ay tila nakasalalay sa pagkain na lang. Noemi, naku mabuti at kasama mo na naman ulit itong kaibigan mo. Masayang wika ni Lolo Tarsing niya. 103 na ang edad nito ay napakalinaw pa rin ang mga mata nito. Niyakap ito ni Noemi at hinagkan sa pisngi. Maging si Karel ay nagmano rin dito. At gaya ng dati ay amoy na naman niya ang tila pamuna sa balat ng matanda na langis. Sobrang lumang langis na tila ba hindi naliligo na ang matanda. Nakauwi na rin ba galing Maynila si Antonay? Tanong ni Noemi sa kanyang ina. Napasulyap si Karel sa kaibigan. Iyon naman talaga ang kanyang hinihintay. Ang sabi nito ay darating ito ngunit mga hating gabi na. Biglang sumigla si Karel kasi naman ay kalakasan yata niya kapag masilayan na itong kanyang matagal nang hinahangaan. Baka nga pag-ibig na ang kanyang nadarama dito. Pinagpahinga mo na sila ng mga magulang ni Noemi. Naidlip mo na sila sa kwarto ni Noemi. At tatawagin na lang daw sila kapag tapos nang lutuin ang dalang karne nila. Sa ilang taon na pabalik-balik si Karel sa bahay nila Noemi sa baryo, ay tila nasanay na rin siya at mabilis na nakakatulog sa bahay nila Noemi. Hindi gaya ng unang dating niya na puro masamang bangungot sa kanyang pag-idlip, kaya hindi siya halos nakakatulog. Nahatak lang siya ng antok noon nang pinakain siya at pinaanom ni Noemi ng isang basong Diyos. Nagising sila sa katok ng pintuan. Kain na tayo. Kain na ata tayo. Ungol ni Noemi. Halos sabay pa silang bumangon nang nakapikit pa ang mga mata. Binato ng una ni Noemi si Karel. Gaya ng lambingan nila kapag pareho pang antok ay batuhan ng unan. Tawanan pa sila nang biglang bumukas ang pintuan. Ang gulo niyong dalawa, halina kayo. Sabay na tayong kumain. Wika ng isang baritonong boses. Anton? Sambit ni Karel sabay tingala dito. Abay, hindi nakalimot Nakakangising wika ni Anton. Napangiti lang si Noemi sabay kindat kay Karel. Mabuti naman at sumama ka pa rin kay Noemi. Wika ni Anton. Abay siyempre, hindi magiging kumpleto ang taon niya kapag hindi ka. Aray ko, bakit mo ko binatukan? Angil ni Noemi, matapos maputol ang nais nitong sabihin. Ang daldal mo babae, reklamo ni Karel nang nakanguso. Oo na, sige na, wala na nga lang, kain na lang tayo. Wika ni Noemi. Napatawa ng mahina si Anton. Alam na nito ang ibig sabihin ng pinsan. Noon pa man ay mababasa na niya sa mga mata ni Karel na may gusto ito sa kanya. At aminado siya na sa unang kita niya sa dalaga ay napahanga siya dito. Pero paano naman niya mapanindigan? Aswang sila. Ordinaryong tao si Karel. Kahit nga katauhan ni Noemi na best friend nito ay hindi alam ni Karel. Kahit ganoon sila kalapit ay atubili pa rin si Noemi na ipagtapat sa kaibigan ang kanilang katauhan. Kumain kayo, lalo na ikaw Karel. Siguradong gutom ka galing sa mahabang biyahe. Wika ni Anton. Palihim na siniko ni Noemi ang kaibigan. Tila nahiya naman si Karel. Noon kasing mga nagdaang taon na naging panauhin siya ng mga ito. Hanggang sulyap lang ang ginawa nito sa kanya. Kahit hi o hello ay wala siyang maririnig mula dito. Matapos nilang kumain ay niyaya ni Anton ang dalawa sa beranda ng bahay.
Saktong walang tao dahil abala ang lahat sa labas. Nagkasiyahan ang iba habang ang iba ay nag-uusap-usap. Dito muna pala kayo. May nakalimutan akong ibigay kay nanay eh. Kunwaring paalam ni Noemi. Biglang nakaramdam ng kaba si Noemi. Ramdam niya na may iba sa gabing iyon. Takot ka ba sa akin? Tanong ni Anton nang makitang balisa ang dalaga. Biglang nakaramdam ng kaba si Karel. Ramdam niya na may iba sa gabing iyon. Takot ka ba sa akin? Tanong ni Anton nang makitang balisa ang dalaga. Hindi. Hindi ko kasi inasahan ito. Dati kasi hindi ka naman namamansin. Wala kasi akong lakas ng loob noon. Pero ngayon lalakasan ko na para sa'yo. Saad ni Anton. Tila biglang gumaan ang lahat kay Karel. Alam na niya kung saan ang tungo ng kanilang usapan. Hindi man makapagsalita ng diretso si Anton sa harap ni Karel, ay alam niya kung ano ang ibig sabihin ng mga unang pahiwatig nito. May nobyo ka na ba, Karel? Tanong ni Anton. Napaubo ang dalaga sa biglang tanong ni Anton. Sabi na nga ba niya at iyon ang kasunod sa mga tanong ni Anton. Hindi, ayoko. Biglang natahimik si Anton. Mali lang ba siya ng pagkaintindi sa mga galaw ni Karel? Sayang, mukhang busted agad ako nito, saad ni Anton. Sino bang liligawan mo? Painosenteng tanong ni Karel. Ikaw sana kaso ayaw mo naman. Sinabi kong ayaw ko kasi hindi ko natipuhan no. Angil ng dalaga. Biglang nabuhayan ng loob si Anton dahil sa boses ng dalaga ay may himig pag-asa. Yun nga lang ay naduduwag pa rin si Anton. Baka kasi biglang mabisto nito ang kanilang katauhan. Tapos bigla siya nitong kamuhian. Baka hindi niya matanggap kapag ganoon ang mangyari. Kung manliligaw ko sa iyo ngayon, may pag-asa naman ba? Tanong ni Anton. Depende naman. Kung desidido ka naman ay bakit hindi? Sa susunod na balik ko dito, gusto ko ay tayo na. At sana hindi ka na paligaw sa iba. Hindi na ako babalik ng Maynila sa susunod na balik ko. Biglang kiniliti ng sobrang dalaga sa sinabing iyon ni Anton. Asahan ko yan. Baka mamaya pinaasa mo lang pala ako. Saad ni Karel. Kapag sinabi ko gagawin ko yan, Karel. Umaasa kang totoo lahat ng mga sinasabi mo. Sana makakaasa rin akong pagbalik natin sa susunod na taon ay walang ibang lalaki sa buhay mo. At ako lang talaga ang hihintayin mo. Oo naman. Kitagal ko kayang hinintay ang pagkakataon na ito. Ngayon ko pa ba pakakawalan? Napahawak sa kamay si Anton sa dalaga. Nahuli iyon ni Noemi dahil saktong pabalik na ito sa kanilang kinaroroonan. Hoy, ano yan? Huli ka, Balbon. Taas kilay na saad ni Noemi sa binatang pinsan. Mabilis na kumalas ang mga kamay ni Anton kay Karel. Ano yan? Kayo na kaagad? Tanong pa ni Noemi. Hindi ah. Mabilis na tanggi ni Karel. Ayan naman pala eh. Bakit may pahawak kamay pa? Hindi porkit pinsan kita, Anton, ay kukonsintin na kita. Wala pa nga kayo, may pahawak na ng kamay. Ligaw mo na. Saad ni Noemi. Iiling-iling lang habang nakangisi si Anton. Puro kakingkoyan ang kanilang pinag-uusapan kaya puro rin tawa sina Noemi at Karel. Ilang sandali pa ay pinapasok na si Karel sa kwarto ni Noemi. Sinamahan ito ni Noemi na mahiga sa kwarto nito hanggang sa makatulog. Ngunit sa isip ni Karel ay ayaw muna niyang matulog. Ilang pagtitipo na ito ngunit hindi man lang niya naranasan na makita ang sinasabi ni Noemi na ritual ng angkan. Ang sabi ni Noemi ay pagpatak ng 12:00. Doon sisimulan ang lahat.
Doon sisimulan ang lahat at taon-taon nila iyong ginagawa. Pumasok sa isip ni Karel na magkunwari na tulog upang masaksihan ang taunang tradisyon ng mga angkan ni Noemi. Ilang sandali pa ay hinawakan ni Noemi ang kanyang kamay at iniangat. Binigatan ni Karel ang kanyang kamay upang kunwari ay talagang tulog na siya. Pagkatapos ma-check, diretso nang lumabas si Noemi patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga angkan. Maging si Anton ay naroon din. Ang pinakamatanda ang namumuno sa ritual, ang lola ni Noemi. Mula sa kwarto ni Noemi ay tahimik na nagmasid si Karel mula sa maliit na butas ng sawali. Nawerdohan pa siya kung ano ang pinaikutan ng mga ito. Ilang sandali pa ay tumingala sa langit ang matanda at umusal ng Latin. Mga kalahating oras din iyon. Ang lahat ng mga angkan ay bigla ring umusal ng kung ano at nagulat na lang si Karel nang makitang naging mga aso o pusa ang iba. Ang iba naman ay nagliparan. Natutop ni Karel ang kanyang bibig nang mapagtanto na ang ginawa palang ritual ng mga ito ay pagpapalakas ng kapangyarihan bilang isang aswang. Ilang sandali pa isang ungol ng tao ang narinig ni Karel. Pinilit niyang makita ang kung sino man ang umuungol na iyon. Halatang may takip ang bibig. Marahil ay upang hindi makasigaw ng malakas. At nasa harap nga ito ng matandang babae, nakahimlay. Hindi rin makagalaw dahil nakagapos. Nakikita iyon ni Karel dahil sa biglang pag-iba ng anyo ng mga ito. Walang ano-ano ay biglang may dinukot ang matanda sa dibdib ng isang nakagapos na nilalang sa harap nito. Tansya ni Karel ay babae din ang biktima. Biglang nakaramdam ng takot si Karel nang maiangat ng matanda ang kanang kamay. Hawak ang puso ng isang tao. Pumapatak pa ang mga dugo mula rito kaya nais maduwal ni Karel. Biglang lumingon ang matanda sa kinaroroonan niya. Kaya napaatras siya, sabay hawak ng kanyang dibdib. Nakikita ba niya ako? Tanong niya sa kanyang isipan at muling sumilip. Halos nanuyot ang kanyang lalamunan nang makitang nilalamunan ng matanda ang hawak na puso. Habang ang ibang mga kaanak ay kanya-kanyang kagat sa nakagapos na nilalang. Hindi ang mga ito tumigil hanggat bituka at buto na lamang ang natira sa tao. Tila tinakasan ng lakas ang mga tuhod at buong katawan ni Karel. Kanya-kanyang balik sa pagiging taong anyo ang lahat. Muli ay may inusal na namang kung ano ang matanda. Ang iba ay may salitan ding inuusal. Maingat na bumalik si Karel sa kanyang hinihigaan. Pinagpapawisan siya ng malamig sa kanyang nasaksihan. Ilang beses na siyang isinasama ng kanyang kaibigan. Naging kampante lang siya sa pagtulog sa tuwing naroon siya. Anong balak ni Noemi sa kanya? Kinukuha ang loob at balang araw ay siya na ang maging pagkain ng angkan. Siya na ang magiging alay para sa mga ito. Nagtayuan ang mga balahibo ni Karel habang iniisip na paano pala kung sa unang beses pa lang ay ginawa na siyang alay ng kanyang kaibigan. Ngunit pilit pa rin niyang inaalala ang magandang samahan nilang magkaibigan. Sa isip niya ay hindi naman yata iyon kayang gawin ni Noemi sa kanya. 3 araw silang nasa baryo nila Noemi. Tapos na ang pagtitipon ng mga angkan. Ang iba ay balik trabaho na sa lungsod. Habang si Karel ay naiwan pa ng 3 araw. Ganoon din si Anton. Naligo sila sa batis at nanguha ng buko at kung ano-ano pa ang kanilang ginawa. Nakisabay lang si Karel sa agos. Nagkunwari na walang may nadiscover sa mga katauhan ng mga ito. Pangako mo Karel, pagbalik ko at narito ka rin. Ibig sabihin nun, tayo na. Wika ni Anton. Ngiti at tango lang ang sagot ng dalaga dahil sa totoo lang ay sobrang gulo na ng kanyang isip at puso.
Kaya ba niyang makipagrelasyon sa aswang? Nang makabalik sila sa trabaho ay bigla ring nagka-emergency sa bahay nila Karel. Kaya biglaan ang kanyang uwi sa kanila. Nagulat na lang si Noemi na may bitbit na siyang malaking bag. Kwento niya sa kaibigan ang nangyari sa kanyang ama. Pagdating niya sa kanila ay nakarate na nga sa kama ang kanyang ama. At siya na lang yata ang hinihintay dahil nag-usap lang sila ng maiksi at nalagutan na kaagad ito ng hininga. Simula noong mamatay na ang kanyang ama ay di na niya maiwan ang kanyang ina dahil lagi itong nagtatangkang magbigde. Kaya lagi siya ditong nakabantay. Kinakausap hanggang sa unti-unti na nitong natanggap. Hindi na bumalik pa sa trabaho si Karel at nawala na sila ng komunikasyon ni Noemi. Hanggang sa nagkaroon siya ng nobyo na isang guro sa kanilang lugar at nagpakasal. Ang pangako niya kay Anton ay hindi natupad. Napag-isip-isip rin niya na hindi pala niya kayang makipagrelasyon sa isang aswang. Lumipas ang mga panahon, mga taon, ay wala na siyang balita sa kanyang best friend na si Noemi at lalong-lalo na kay Anton. At hanggang dito na lang po mga kaaswang ang liham na ipinadala ni Karel na atin na namang binigyang buhay. Muli ay maraming salamat at sana nagustuhan ninyo ang kwento mga kaaswang. Salamat sa pag-subscribe. Pilit kong nilalayo ang aking sarili sa lalaking alam ko na hindi bagay sa akin. Langit siya at lupa lamang ako. Dugong halimaw siya, normal na tao lang ako. Bakit ko nasabi? Dahil siya ang nag-iisang heredero ng among hasyendero na may libo-libong ektarya ng lupain sa aming lugar. Ngunit sa kabila ng pagiging sikat na milyonaryo nila, ay kadikit ang intriga tungkol sa pagiging aswang ng donya ko. Anak, huwag si Miguel. Marami namang pwedeng mahalin. Aswang ang lahi ng angkan nila Rosa. Ayaw kong magkaroon ng halimaw na apo. Saad ng ina ko noon na nagpalito sa akin. Mahal ko ang binata, huli na rin ang makarating sa akin ang tungkol sa kanilang lahi. Pero noong ligawan ako ni Miguel, hindi rin ako nangako na masusuklian ko ang pag-ibig niya. Masyado pang maaga para sa aming parehong nangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Kaya nang maging buo na ang aking desisyon, nakipagsapalaran ako sa lungsod. Doon ko hinanap ang aking kapalaran. Nagtatrabaho ako habang nag-aaral. Sinubukan ko ring makipagrelasyon sa lalaki upang maiwaglit sa aking isipan si Miguel. Masaya naman ang magkaroon ng buhay pag-ibig. Subalit ramdam kong may kulang pa rin. Hindi ako masaya. At dahil nga siguro boring akong nobya, ayon, pinalitan ng iba. Ganyan naman kayo eh. Sige, karma na lang ang katapat sa inyo. Harap-harapang pinapakita sa akin na wala akong kwentang nobya. Ouch. Ngunit hindi naman ako nagsiselos. Hindi naman ako nasasaktan. Iisang lalaki lang lagi ang laman ng aking isipan. At iyon ay si Miguel. Kaya Miguel, balik ka na, hindi na ako galit. Joke lang. Pero kailangan kong pilitin na kalimutan siya. Hindi ako pwedeng magmahal ng halimaw. Hindi iyon akusasyon lang. Dahil ang aking lolo Timyo noong buhay pa ay isa sa mga saksi at nakakita kung paano kumain ng mga hilaw na lamang loob ang lolo ni Miguel. Iyon ang naging dahilan kung bakit umalis sa trabaho ang lolo Timyo. Dati itong tauhan ng pamilya ng binata. Ngunit nang masaksihan iyon ay hindi na bumalik pa. Iyon nga lang ay unti-unti itong nagkasakit at namatay. Duda rin ng lola ko noon ay naaswang
ng sariling amo ang lolo dahil sa hindi pagbalik sa serbisyo. Saktong nagtapos ako ng kolehiyo nang tumawag ang ina. Sosorpresahin ko sana ito at ikukwento ko na tapos na akong magkolehiyo. Ngunit ako pala ang nasorpresa kasi ang nagsasalita sa kabilang linya ay hindi si nanay, kundi si Tia Catalina. "Tia, nasaan si nanay?" Gulat na tanong ko. "Wala na ang nanay mo, Rosa. Nasagasaan ng sasakyan." Balita nito na nagpawala ng aking buong pwersa. Pakiramdam ko ay binarahan ang aking puso ng ilang minuto at hindi ako nakahinga kaagad. Hindi ko matanggap ang pagwala ng ina. Ito na lang ang kasama ko sa buhay. At para rito ang aking mga pagsisikap. Ngunit hindi man lang umabot si nanay. Kaagad akong bumiyahe pa uwi. Lutang ang aking isipan na mga sandaling iyon. Pagdating sa bahay ay nadatnan ko ang ina na nasa puting ataol na. Tuluyan nang naglantas ang luha sa aking mga mata. Para saan pa ang aking pagsisikap? Tanong ko noon sa aking sarili. Nagsisimula pa lang akong bumawi pero kinuha na kaagad sa akin ang nanay ko. Napakaaga pa kong tutuusin. Pero anong magagawa ko? Dahil hindi ko naman kontrolado ang mundo. Kaya sa mga nakikinig ngayon na mga anak, sana naman ay bigyan niyo ng importansya ang inyong mga magulang habang buhay pa. Huwag kayong mananawa na mahalin sila. At kung may iutos sila, sundin niyo po ng buong buo at may taos puso. Balik tayo sa kwento. Nakakamiss lang kasi si nanay. Habang nakatayo ako sa harap ng lamay ni nanay, ay may biglang dumulog na kotse sa aming bakuran. Saktong paglingon ko ay ang pagbaba ng isang pamilyar na bulto ng lalaki. Si Miguel. At napakatangkad na lalo nito. Masyadong formal ang suot na damit na tila ba galing pa ng opisina. Muli akong bumaling sa lamay ng nanay. Ngunit ang kaba ko ay sobra. Tila ba may nagawa akong kasalanan sa lalaki at kabadong-kabado ako sa presensya nito. Nakikiramay ako, Rosa. Saad nito sabay tapik nito sa aking balikat. Tanging pagtango lang ang ginawad ko. Ngunit hindi ko rin ginawang tumingala rito. Ramdam ko na hindi ito umalis at nakatayo lang sa aking tabi. "Ang tagal mong nawala, Rosa." Saad nito. "Nag-aaral ako habang nagtatrabaho." Sagot ko. "Iyon lang. O kaya naman ay iniiwasan mo talaga ako." Prangkang wika nito. Hindi ako nakasagot kaagad. Ang lakas ng loob nito at diretso kong magsalita. Hindi ko rin alam kung paano ito sagutin. Gayong tila nahulaan din ito ang tila pagtatago ko sa kanya. "Iyon lang, Miguel. Pangarap kong makapagtapos ng kolehiyo at nagawa ko. Para kay nanay sana lahat ng iyon. Ang kaso, ang lupit na ng mundo sa amin." Saad ko. Ito naman ang natahimik. Akala ko ay hindi na ito magtatagal pa. Ngunit nagulat ako nang biglang may mga tauhan ito na nakauniforme pa ang nag-abot ng tig-iisang tasa ng kape at tinapay sa mga nakilamay ng gabing iyon. "Naku, Miguel, salamat." Wika ko nang makita ang ginawa ng mga tauhan nito. "Wala yon." Sagot nito sabay abot ng isang tasa ng kape sa akin. Kumuha rin ito ng para sa kanya. "Sasamahan kita rito hanggang magdamag." Saad ng binata. "Salamat, Miguel." Sambit ko. Hindi ito umimik at inakay lang ako nito papunta sa upuan. Nagpatianod na rin ako sa binata.
Hanggang matapos ang huling gabi ng lamay ay laging naroon si Miguel. Hindi rin nawawala ng pagkain at kung ano pang pangangailangan ng mga bisita. Nahihiya rin ako ngunit kagustuhan nito ang lahat. Hanggang sa matapos ang 9 na gabi ng panalangin. Walang paalam akong umalis sa lugar. Sa araw ng huling pagkikita namin ni Miguel ay nagpasalamat na kaagad ako dito sa kabutihan at pagsuplay niya ng mga kakailanganin namin sa burol ng ina. Ngunit hindi ko sinabi nito na pagkatapos ng huling gabi ng panalangin. Para saan pa? Wala naman siyang koneksyon sa akin. Pagbalik ko sa lungsod ay naghanap kaagad ako ng trabaho. Isang sekretarya ang napasukan kong trabaho. Sakto sa 4 na taong secretarial course na nakuha ko. Isang linggo akong trainee ni Mrs. Tess. Matanda na kasi ito at kailangan nang magretiro. Matapos ang isang linggong training, ay regular na kaagad akong trabahante bilang sekretarya ng CEO. Ikaw si Rosa. Tanong ng aking amo nang iabot ko dito ang isang portfolio na naglalaman ng mga importanteng dokumento para sa isang meeting. Ako po si Miss Rosa. Ako ang bago ninyong sekretarya. Wika ko rito. Napakalalim na mga titig nito sa akin at tila ba may kakaiba sa mga mata nito. Hindi naman sinabi ni Mrs. Tess na isang napakagandang binibida pala ang aking magiging bagong sekretarya. Saad nito. Ngunit lagi akong tipid. Hindi ko alam kung matatawag bang babaero ito sa paraan itong tumitig na tila ba hinahagod ng tingin ang aking kabuuan. Gayong konserbatibo naman akong manamit. Nasa meeting ka daw kasi sa ibang bansa, sir. At sabi niya sa pagdating mo, ako na ang bagong sekretarya mo. Hindi ko na nga po siya nakita ngayon, sir. Saad ko rito. Retired secretary na kasi siya. Nagtrabaho siya noon pang si Papa ang CEO. Naipasa na lang siya ni Papa sa akin. At ngayon, matanda na rin siya kaya kailangan na niyang magpahinga. Saad nito. Napahanga ako sa sinabing iyon ng aking amo. Kung ganoon pala ay mabuting amo ang mga ito. Kasi walang magtatagal na trabahante sa amo kung hindi ito mga mabuting tao. Simula noon ay lagi na akong kasama sa mga meeting ni Sir Megs. Minsan nga napaka-cold nito. Minsan naman parang nobya ako kung ituring kaya nakakaasiwa rin. Sir, ako na lang pong magbubukas ng kotse para sa sarili ko. Ang bilis niya naman pong makaikot. Reklamo ko dahil para lang itong nag-teleport na kakababa lang nito sa kanyang kotse ay nasa harapan ko na kaagad ito at pinagbubuksan na ako. Rosa, ang mga babae dapat maayos na tinatrato. Kahit sekretarya kita, hindi imposible na isang araw magiging ina ka ng anak ko. Dahil pareho tayong single, dalaga ka at binata ako. Litaan niya nito. Tila nagsitayuan ang balahibo ko sa batok nang sabihin iyon ni Sir Megs. Sir, langit ka. Lupa lang ako. Masyadong malayo ang agot natin sa isa't isa. Saad ko. Pero kaya kong lumapag sa lupa para makipagpantay sa iyo, Rosa. Saad nito. Sir Megs, nililigawan mo ba ako? Diretsong tanong ko sa aking amo. Kung sasabihin ko bang oo, tanggihan mo. Natahimik ako sa sagot ng aking amo. Hindi pa nga nakalimot ang puso ko sa lalaking simula kabataan ko, ay ito na ang umuuko pa. May manggugulo na naman. Hindi ako sumagot. Ayaw kong sabihin na gold digger. Saktong may gusto sa akin ang kasamahan ko sa trabaho na gwardya. Para makaiwas sa amo ay unang ligaw pa lang ng kasama kong sikyo na si Bal ay sinagot ko na kaagad.
Ang gulo naman. Wala naman akong balak na seryosohin ito. May maipakita lang ako sa amo na may nobyo na ako upang hindi na ito mangulit pa. Ngunit isang gabi habang nakaangkas ako sa motorsiklo ni Bal, pauwi sa aming inuupahang bahay. Habang padaan kami sa isang kahabaan ng highway na medyo malayo sa kabihasnan, ay bigla na lamang may humarang sa aming harapan. Isang tila paniki na kasing laki o higit pa sa tao, at nakakatakot ang mahahabang pangil at kuko nito. "Rosa, mag-ingat ka. Isang aswang ang ating kaharap." Wika nito kaya nataranta ko. Hindi man lang nakapaghandang dumepensa si Bal nang sugurin ito ng nilalang. Napaluhod ako sa lupa sa bayo ko at kubli ang aking mukha gamit ang aking dalawang palad. Hindi ko nakita kung paano nito walang awang pinatay ang kaawa-awang si Bal. Ngunit tinig na didig ko kung paano ito naghuhumiyaw sa sakit bago tuluyang nalagutan ng hininga. Matapos nitong atakehin si Bal ay ramdam ko ang mabibigat na yabag nito palapit sa akin. Nanginginig ako sa takot dahil alam ko na ako na ang susunod. Nanindig ang balahibo ko sa butok. Nanindig ang mga balahibo ko sa batok nang iguhit nito ang mahaba at matalim na kuko sa aking balikat pababa sa aking kamay. "Akin ka lang," bulong nito. Paglingon ko kay Bal ay wakwak na ang tiyan nito habang nakatihaya. Napatakip ako ng bibig. Bubuhati na ako nito nang may biglang bumagsak mula sa itaas. Mas lalo akong natakot dahil ang kaninang nilalang ay naging dalawa. Ngunit ganoon na lang ang gulat ko nang maglaban ang dalawa. Naistatwa ako sa aking nakita. Nakita ko kung gaano kabagsik ang dalawa na tila ba galit ito sa isa't isa. Naglaban ang mga ito sa harapan ko. Kalmutan, pakikipagbuno, at kung ano pang paraan ng pag-aatake hanggang sa tumilapon ang isa sa malayo. Kinuha iyong pagkakataon ng isang nilalang para dagitin ako. Nanginginig ako lalo sa takot. Hindi na ako bubuhayin pa ng nilalang. Sigurado. Ngunit laking gulat ko ng pagdilat ko ng aking mga mata nang maramdaman kong nakaapak na ako sa lupa ay nasa tapat na ako ng pintuan ng inuupahan kong bahay. Inilinga ko ang paningin ngunit wala nang nilalang sa aking paligid. Mabilis kong binuksan ang aking bahay at siniguradong naikandado iyon bago pumasok. Halos hindi ako makatulog sa gabing iyon dahil sa kakilakilabot na karanasang sinapit ko sa kamay ng mga aswang sa gabing iyon. Maging ang anyo ni Bal na butas na ang tiyan ay nakaukit pa rin sa aking utak. Kinabukasan ay tinanghali na ako ng gising, kaya parang gusto ko na ulit magpalipad sa aswang. Pagkadating ko sa opisina ay printing nakaupo ang amo ko sa kanyang silya. Madilim ang mukha, patila ba galit habang nakatitig sa akin. "Sorry po kung nalit ako. May nangyari kasi kagabi," saad ko. "Inuuna mo kasi ang kalandian." Halos hindi ako nakaapak sa lupa matapos marinig iyon mula sa bibig ng aking amo. Unang beses na pakitaan niya ako ng ganoong ugali at nakakapanibago iyon. "Ganyan mo tratuhin ang trabahante mo, Megs?" Tanong ng isang pamilyar na boses sa aking likuran. Nagitla ako nang makita si Miguel na nakatayo sa harap ng pintuan. Nakasandal sa gilid habang nakapamulsa. "Bakit ka ba laging nakikialam sa akin? Umalis ka sa opisina ko. Bumalik ka na sa opisina mo." Utos ni Megs. "Hanggat gusto ko, dito lang ako. Baka nakakalimutan mo na kalahati ng yaman ng kumpanya na ito ay akin." Galit na wika ni Miguel. Walang magawa si Megs. Mahihirapan ito na kunin ang loob ni Rosa.
Gayong nalaman nito na si Miguel pala ang lalaking lihim na nagkakagusto sa dalaga at sumusubaybay. Rosa, sumama ka sa akin ngayon din. Utos ni Miguel sa akin. Bakit kanya susundin? Ako ang amo niya kaya mananatili siya rito sa opisina ko. Galit na wika ni Megs. Akin siya, Megs, at epektibo sa araw na ito. Inuutos ko na mag-resign na siya rito sa'yo. Maotoridad na boses nito at laging walang magawa si Megs dito. Hinila na ako ni Miguel palabas ng opisina ng kanyang pinsan. Sakay ng elevator ay tinungo namin ang 15 palapag ng building. Pagkatapos ay pumasok na sa isang malawak na silid. Hindi ko alam na isa ka rin sa may-ari ng kampanyang ito. Alanganing saad ko. Ngunit hindi ito sumagot, bagkus ay nakakatunaw na titig ang ipinukol nito sa akin. Bakit ba sinasadya mo talagang pagtaguan ako, Rosa? Galit na wika nito. Hindi ako nakasagot. Pagkaramdam ko naman ay alam na niya ang rason. Ilang sandali pa nang biglang bumukas ang silid nito. Napalingon ako at nakita ang madilim na anyo ni Sir Megs. Ako ang unang nanligaw kay Rosa. Kaya ako ang mas may unang karapatan sa puso niya. Kaya umalis ka dito. Umuwi ka na sa asyenda mo. Utos ni Sir Megs kay Miguel. Hindi siya magiging sayo. Dahil alam mo kung anong uri kang nilalang. Saad ni Miguel. Humahalakak si Megs sa sinabing iyon ni Miguel. Akala mo naman kung magkaiba tayo. Pareho lang naman tayo. Wika nito at nagulat na lang ako nang bigla itong naging isang halimaw. Katulad ng nilalang na pumatay kay Bal. Hindi ako nagkakamali. Sige na, Miguel. Inahamon kitang maglabas ng katauhan mo sa harap ni Rosa. Wika nito sabay sugod nito kay Miguel. Hinampas nito ng sobrang lakas ang binata gamit ang napakalaki at mahabang pakpak. Tumilapon si Miguel at napatihaya sa itaas ng mesa. Ipakita mo ang pagiging halimaw mo, Miguel. Huwag kang feeling biktima dito. Alam mo nang halimaw ka rin. Sigaw ni Megs. Sa galit ni Miguel ay bigla rin itong naging halimaw. Namilog ang mga mata ko. Kung ganoon ay ito ang nilalang na inilipad ako pa uwi sa bahay. Si Miguel ang nilalang. Pero bakit nito alam ang aking tinitirhan? Ibig sabihin ba ay lagi lang itong nakasubaybay sa akin? Napatulala ako at napansin ko na lang na ikinulong ni Miguel si Megs na anyong halimaw sa silid ng banyo. Pagkatapos ay mabilis itong nag-anyong tao at lumapit sa akin. Halika na, Rosa. Hindi ka ligtas sa lugar na ito. Saad nito at mabilis na akong hinila palabas ng gusali. Dinala ako nito sa isang malaking bahay ng syudad. Pag-aari mo rin ba ito? Tanong ko. Natin. Pag-aari natin ang bahay na ito. Dahil magiging asawa na kita sa ayaw at sa gusto mo. Miguel, sambit ko. Alam ko naman na mahal mo rin ako, Rosa. Pilit mo akong nilalayuan dahil isa akong aswang. Hindi ako masamang aswang. Mapapasama lang ako kapag tuluyan kang nawala sa akin. Kuha mo. Tanong nito. Natatakot din ako sa banta nito. Hindi sa pagiging aswang niya kundi sa banta niyang magiging tuluyan na siyang isang masamang aswang. Ayaw ko na mangyari ang bagay na iyon. Mahal ko naman talaga siya. At kahit anong paglayo ko ay kalaban ko ang tadhana. Kasi lagi pa ring pinagkukross ang aming landas. Kaya pumayag na lang din ako
na maging asawa niya. Unti-unti ko namang niyakap ang buhay. Pero sa totoo lang ay hindi naman naging mahirap sa akin ang katauhan ng asawa ko. Nagpakasal kami sa ingranding kasal at ngayon ay may 3 na kaming anak. 2 babae at 1 lalaki. At isa lang masasabi ko, huwag kayong mainggit dahil lahat ng tao ay may kanya-kanyang grasyang natatanggap. At hanggang dito na lang po ang aking kwento. Muli po, ako po si Rosa ng Pilipinas. Salamat sa pag-subscribe. More pa. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Leia. Ako ay 42 anyos. Tinuturo kami ng mga tao sa aming lugar bilang kinasisindakang pamilya. Bawat isa kasi sa amin ng aking mga magulang ay may kanya-kanyang hilig at pambihirang libangan na kinakatakutan naman ng ibang tao. Nais ko po sanang hilingin sa inyo na huwag akong husgahan. Sabi ng iba, baliw daw ako. Pero alam ko namang hindi iyon totoo. Gumagawa lang ang mga tao ng masasabi nila para masira ang reputasyon ko. Ang aming mga ninuno ay nagmula sa lahing mayayaman na siyang namumuno noon sa lugar ng Leyte. Sila ang mga kinakatakutang babaylan noong araw. Naisip ko nga, kompleto na kami sa lahat ng uri ng masasamang tagapangalaga ng itim na mahika. 2 sa tiyahin ko, ang pinakamalupit at kilalang mananambal sa aming bayan. Marami silang napagaling na mga sakit na iginawad ng mga engkanto, aswang at lamang lupa. Bata pa lamang sila ay palagi na silang nagtatalo at ayaw malamangan ng galing ng bawat isa. Ang nanay Elsa ko naman ang nagsilbing tagapamagitan sa kanila. Pinagagalitan niya ang mga tiyahin kong walang ibang ginawa kundi ang magpalamangan sa kanilang mga kakayahan. Dahil dito, walang nagtatangkang lumapit sa kanila o kahit manligaw man lang sa aking mga tiyahin. Naisip ng mga tao, isang maling sumpa ng bawat isa sa kanila ay buong henerasyon ng kadugo ang maaapektuhan. Sa kanilang 3 magkakapatid, tanging si Mama lang ang nakapag-asawa at nagkaroon ng pamilya. Imbis na matuwa, ikinagalit pa ito ng aking mga tiyahin. Hindi nila nagustuhan ang katotohanan na tatanda silang walang asawa at mga anak. Mas gusto pa nilang maging tagapamagitan si Mama sa mga personal na away nila. Maliit pa lang ako ng mga panahong iyon, kaya hindi pa ako nagkaroon ng lakas ng loob para makumpronta ang aking mga tiyahin, ni hindi ko man lang nagawang ipagtanggol ang aking ina sa panahong ginagawan ito ng masama ng sarili niyang mga kapatid. Saksi ako kung paano magtiis ang aking ina sa karamdamang bigla na lang dumapo sa kanya. Madalas siyang mawala sa sarili at umaalis sa gabi nang hindi nagpapaalam sa amin. Sa pagbalik niya naman, labis kong ikinagulangtang ang malamang may bit-bit siyang mga lamang loob mula sa hindi ko matiyak na nilalang na baka pinatay niya sa labas o di kaya ay ninakaw niya. Minsan ko nang sinuri ang mga ito at napagtanto kong hindi iyon mga lamang loob ng hayop. Ito ay pagmamay-ari ng isang tao. Ayon pa sa isa naming kapitbahay, tila siya'y may kakaibang itsura kapag namamataan nila sa gabi. Mabilis na kumalat sa aming buong lugar
na si Mama daw ay isang aswang. Nagkataong wala noon si Papa na nagtatrabaho lang sa malaking syudad para may maipantusto sa lahat ng pangangailangan namin. Nang mas lumala ang kanyang pinagagawa, napunta ako sa puder ng aking dalawang tiya para sila na daw ang mag-alaga sa akin. Ni hindi ako hinahayaan ng aking mga tiyahin na lumapit sa aking ina. Kasi daw baka mahawa ako ng kanyang misteryosong sakit. Pero kalaunan, natuklasan kong huwad ang sakit na pilit nilang pinapaniwala sa akin. Ang mama ko ay isinumpang maging aswang. At ako mismo ang nakikita ng mga bagay na ginamit ng aking tiya para maging miserable ang aking ina. Gabi noon nang mapansin kong bihis na bihis ang aking tiya Elena. Mukhang may lakad siya, kaya naisip kong palihim siyang sundan para malaman ko kung saan nga ba banda siya pupunta. Nakita ko nang tunguhin niya ang lumang bahay namin sa loob ng kagubatan, kaya naisip kong usisain kung ano ba ang gagawin niya doon. Walang ingay akong naglakad para sundan siya. Sa loob ng kamalig siya pumasok at nagmamadaling isinara ang pinto. Pero hindi ako nagpatinag. Nagmamadali kong nilibot ang bandang likuran ng bahay para makita siya kung ano ba ang ginagawa niya. Sumilip ako sa likurang bahagi ng dingding at nakitang hindi pala siya nag-iisa. Naroon si Tia Isme at kaharap nila si Mama. Parehong mababangis ang tingin nila sa isa't isa. Galit na sumigaw si Mama at tinanong ang dalawa kong tiyahin kung bakit nila nagawa iyon. Bakit nila siya hinawaan? Ayaw niyang maging aswang simulat sa Paul, pero ngayon, pinagtitiisan niyang mabilad sa kahihiyan dahil ayaw niyang masaktan ako. Sabi naman ni Tia Isme, huwag daw mag-alala si Mama at hindi ko naman daw alam kung ano ang buong katotohanan. Aakalain ko lang daw na panaginip lang ang lahat. Pinagtagpi-tagpi ko ang lahat ng sinabi ng aking ina at dalawang tiyahin. Mula rito, nabuo ko ang punto ng mga nais nilang ipahiwatig. Ang dalawa ko palang tiyahin ang nakatanggap ng pamana ng aking abuela. Iyon ang kapangyarihan na maging aswang. Sa kanilang tatlo, si Mama lamang ang hindi tumanggap ng kapangyarihan. Gusto niyang mabuhay ng normal. Kaya kahit mahirap, pinilit niyang pakisamahan ang mga kapatid na simulat sa Paul ay ayaw na sa akin. Umiyak ako ng tahimik at pinagpasyahang ibauna sa limot ang mga nangyari noong gabing iyon. Mahirap pero kailangan kong maging matatag. Pagsapit ng hating gabi, lihim na nagpakita sa akin si Mama. Sana sinabi niya sa akin ang mga bagay na gusto niyang mangyari. Hindi niya gustong madamay ako sa kaguluhan ng pamilya namin. Kaya ang sabi niya, kailangan kong bumiyahe palayo. Magpunta daw ako sa syudad at hanapin si Papa. Umiyak ako at nagmakaawa kay Mama. Sinabi ko sa kanyang hindi ako aalis nang wala siya. Pero ang sagot niya, ginagawa niya ang lahat ng ito dahil pinoprotektahan niya ako. Wala akong nagawa kundi ang umalis. Mabigat ang loob na hinanap ko si Papa sa syudad. Habang sakay ako sa pampasaherong bus, ay samot-saring alalahanin ang gumugulo sa aking isipan. Hindi ko kayang tanggapin na iniwan ko si Mama at hindi man lang nagawang ipagtanggol. Kung saan na nagkaroon ako ng lakas ng loob nung mga panahong iyon para maipaglaban ko ang aking ina laban sa kanyang mga sakim na kapatid. Mabuti na lang natagpuan ko kaagad sa syudad si Papa. Ipinagtapat ko sa kanya ang mga nangyari na labis niyang ikinalungkot. Aniya,
Alam na daw niya lahat ang nangyari simula pa noong una. Iyon ang dahilan kung bakit hindi siya hinahayaang manatili ni Mama sa aming bahay sa mahabang panahon dahil natatakot siyang traidorin siya ng kanyang mga kapatid at patayin ang aking ama, lalo na't ayaw pa naman nila kay Papa. Kahit masakit, kinalamutan ko ang masasalimuot na karanasan ko sa probinsya maliban kay Mama. Palagi siyang nasa isipan ko. Sa totoo lang, nalulungkot ako sa isiping nagsakripisyo siya para sa akin. Pero umaasa ako noon na balang araw, magkikita kaming muli at magkakasama para mabuo na ang aming pamilya. Si Papa naman ay nanatiling tapat kay Mama. May mga panahon na kinikwento niya sa akin ang mga masasayang sandali nila ni Mama. Nalungkot pa ako sa sinabi na Papa. Aniya, mamamatay siyang magmamahal kay Mama at hindi na raw iyon kailanman magbabago. Nag-aral ako ng bubuti para makabawi sa lahat ng sakripisyo ni Papa. Nagtagumpay naman ako at nagtapos pa sa universidad na aking pinapasukan na may maraming medalya at awards. Nakapag-apply ako ng trabaho at natanggap sa isang malaking kumpanya. Magaan lamang ang trabaho ko sa opisina, pero may malaki akong sweldo. Naging mabuti akong empleyado hanggang sa ma-promote ako at mailagay sa mas mataas pang posisyon. Dito ko nakilala si Robert. Kaedad ko lang at taga-probinsya din. Siya ang aming supervisor na siyang naging malapit kaagad sa akin. Mabait si Robert, maginoo at masasabi kong may paninindigan. Dahil dito, minahal ko siya. Isinakatuparan ang pangako naming magpapamilya sa pamamagitan ng pagpapakasal. Pagkatapos ng sagradong seremonyas na ginanap kasama ang iilang malalapit na kakilala at kamag-anak sa isang simbahan, bumiyahe kami pauwi ni Robert sa probinsya nila ng kanyang mga magulang. Hindi kasi nakadalo ang mga ito sa kadahilan ng matagal nang yumao ang aking mga biyanan. Gusto niyang doon muna kami manatili hanggang sa matapos ang aming vacation leave na 1 buwan. Hindi ko inaasahang ang probinsya na tinutukoy niya ay ang probinsyang mismong ibinaon ko na sa limot. Hindi man lang siya nagkwento. Hindi din niya alam na may mabigat akong dinaramdam sa probinsyang iyon. Sa halip naman takot ay nasabik ako. Naalala ko si Mama. Gusto ko siyang makita pero hindi ko ipinaalam kay Robert ang tungkol sa kanya. Mahahanapan ko din ng paraan na masabi sa kanya ang totoo. Alam kong sinabi niyang tanggap niya ang lahat sa akin pero paano si Mama? Tatanggapin niya ba si Mama? Nanatili kami sa lumang bahay nila hanggang sa maisipan niyang iparenovate ito. Ako man ay natuwa dahil madalas kong makikita si Mama. Habang nakikipagkontrata kasi siya sa isang engineer, ay may nakatagpo akong kakilala na kaagad kong ipinagtanong kung kumusta na si Mama. Sabi ng kapitbahay ko, maayos lang naman daw ang aking ina. Pero mas tahimik na siya at kakaiba kaysa noong una. Masigit ang kanyang pagiging kakaiba at nakikipag-away pa sa kanyang mga kapatid. Kinabahan ako nang maalala ang aking mga tiyahin. Talagang buhay pa pala sila hanggang ngayon. Gayunpaman, hindi ako nagpatinag. Nang minsang lumuwas sa syudad ang aking asawa, dinalaw ko si Mama. Nataong namataan ko siya sa isang burol noon at nagsasalok ng tubig. Sa lahat ng parte ng lugar ng aming probinsya, iyong kinatitirikan ng aming bahay pa talaga ang hindi na inabot ng makabagong teknolohiya. Niwala man lang tangki ng tubig para wag nang magakot ang mga tao. Kailangan pa nilang pagtiisan ang init ng araw at bigat ng balding pasan nila
para lang may magamit na tubig. Tinatanaw ko palang si mama sa di kalayuan ay humihikbi na ako. Gustong gusto ko siyang yakapin, kaya hindi na ako nakapagpigil at tinakbo ang distansya naming dalawa. Gulat na gulat si mama nang makita niya ako. Halos hindi siya magkakumahog sa paghaplo sa aking mukha. Pinupog niya ako ng halik at paulit-ulit na tinanong kung kumusta na ang naging buhay ko sa syudad. At sa pagkakataong ito ay medyo tumanda na si mama. Kulubot na ang kanyang mukha. Hindi ko itinago sa kanya ang nangyari at sinabing naghihintay pa din si papa sa kanya magpasa hanggang noon. Napayaw ko si mama sabay hingi ng kapatawaran sa akin. Aniya, napabayaan niya kaming dalawa ni papa nang dahil lamang sa mga sakim kong tiyahin. Sinabi ko sa kanya na kumusta ng kanyang dinaramdam noon. Umaatake pa din ba ngayon? Umiling si mama at nasabi niya sa akin na nakokontrol na daw niya ang sarili niya. Kahit may halong dugo ng kasumpa-sumpang nilalang ang kanyang buong pagkatao, nagagawa na din naman niyang mamuhay ng normal. Hindi lang daw niya maiwasang mangulila sa tuwing naaalala niya kaming dalawa ni Papa. Biglang naputol ang kakamustahan namin nang may sumabat sa aming pag-uusap. Hintakot akong napaatras nang makita si Tia Isme. Bakas ang pagkamangha sa kanyang mukha habang pinagmamasdan ako. Kamukhang kamukha ko raw ang aking ina. Mas lalo daw akong magiging maganda kapag hinayaan ako ni Mama na magpahawa sa kanila. Umiling ako at sinabing hindi ko gustong maging aswang kagaya nila. Mas masaya ako sa buhay na simple at malaya. Ang mga kagaya nila ay nakakulong sa umaga at nakapangbibiktima sa gabi. Sabihin na nating hindi sila natatakot sa sinag ng araw. Pero alam kong iba pa din ang mabuhay ng walang takot at halong pagkukunwari. Harapan kong sinabi kay Tia Isme na wala siyang karapatang gawing miserable ang buhay ng aking ina nang dahil lang sa naiinggit sila. Porket walang lalaking nagkamaling pumatol sa kanila at wala silang supling. Nanggagalaiti ang kanyang mga baga at mas naging masama ang tingin sa akin. Pero kagaya ng dati, hindi ako nagpa-apekto. Hindi na ako ang batang musmus na kaya nilang takutin noon dahil marunong na akong lumaban ngayon. Sinubukan niya akong lapitan na hindi niya naman naituloy. Naglabas kasi ako ng asin at sinabing kapag hindi niya ako nilayuan, ay sisiguraduhin kong malalapnos ang balat niya kapag naisaboy ko ang asin sa kanya. Umangil si Tia Isme at umatras. Habang papalayo ay sinabi niya sa aking matapang lang ako dahil umaga ngayon. Pero alam daw niyang babaluktot din daw ang tapang ko mamayang pagsapit ng gabi. Susugurin niya daw ako pati ang asawa ko na labis kong ipinag-alala. Hindi ko alam kung paano maipagtatanggol ang sarili ko kapag nangyari iyon. Pero mahigpit akong niyakap ni Mama at sinabi niyang hindi ako pababayaan. Kinagabihan, pabiling-biling ako sa aking higaan. Hindi ako mapakali. Tila ba'y may mga matang nakatitig sa akin. Noong mga oras na iyon ay kakatapos ko lang gawin ang aking trabaho sa laptop. Si Robert ay natutulog na kaya ingat na ingat akong madisturbo ang kanyang pagtulog. Nagsimula lamang ang kabang na darama ko nang bumangon ako para uminom ng tubig. Hindi sinasadyang napatingala ako sa may ibabaw na bahagi ng bintana at may nakita akong mapupulang mata na tila ba gustong-gusto akong daluhungin. Kinalabutan ako at napasiksik sa aking asawa. Sa ganoong posisyon siya nagasing kaya hiyang-hiya akong humingi ng dispensa. Ngumiti sa akin si Robert at sinabing alam niya kung bakit ako balisa. Para daw wag na akong mag-alala. Inilabas niya ang isang tansong kutsilyo at dahang-dahang bumangon. Nilabas niya ang sinumang nilalang na gumagambala sa akin.
Dahilan para hintakot akong mapatili na kung makita kung paanong sinugod ng isang nilalang ang aking asawa. Tumalon ang itim na nilalang mula sa aming bubungan kaya bumagsak ito sa aking nakatayong asawa. Napasigaw ako nang matitigan ng gusto ang kanyang muka. Isang babaeng may mahabang abot sakong na buhok. Kasing talas ng ngipin ng pusa ang mga kuko at naglalaway. Nilalanghap niya ang aking asawa na para bang nagbibigay ng babala na isang maling kilos ko lang ay sigurado siyang papatayin niya ang aking asawa. Si Tia Elena. Tila nawawala ito sa sariling katinuan. Kinalabutan lang ako ng gusto nang makita kong humaba ang dila niya. Tsaka marahas na ipinalupot sa liig nang nabiglang si Robert. Umaangil ang halimaw at naglalaway, kaya hintakot akong napaatras at piniling damputin ang bato. Sakat natatarantang ipinukpok iyon sa ulo ng aswang. Binitawan niya ang aking asawa pero ako naman ang binalingan niya. Nakipagtagisan ako sa kanya ng lakas at ubod lakas siyang sinipa, dahilan para tumilapon siya palayo. Sumingasing siya at galit na bumangon saka ako muling nilapitan. Kaya hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Kaagad akong kumaripas ng takbo at pinuntahan ang aking asawa. Napasigaw na ako nang maabutan ako ni Tia Elena. Gimbal na hindi na ako nakagalaw nang hablutin niya ang mga paa ko. Dahilan para bumalyang sarili ko sa lupa. Sa sobrang bilis na mga pangyayari, saglit akong nahilo nang bumagok ang ulo ko sa gilid ng sahig. Kakalmutin na lang sana niya ako nang dumating bigla ang aking ina. Nakipagsagupaan si mama sa aking mga tiyahin gamit ang kanyang nakakahindik na anyo. Takot na takot akong dinaluhan ang aking asawa na noon ay nabigla sa mga pangyayari. Walang sino man ang mag-aakalang makakaranas kami ng lagim ng gabing iyon. Pinagmasdan namin kung paano magsalpukan ang kanilang mahahabang kuko sa mukha at baraso ng isa't isa. Walang sino man ang gustong tumigil. Lahat ay desididong makipagpatayan makuha lamang kami. Nagulat ako nang sumigaw si mama kay Tia Elena na hindi niya ako makukuha. Napatingin sa akin si Robert kaya naipit ako sa sitwasyon. Wala akong nagawa kundi ipagtapat sa kanya ang lahat. Hilam na sa luha ang aking mga mata nang matapos. Siguradong katapusan na ng aking maliligayang araw kapag itinakwil ako ng aking asawa. Pero nagulat ako nang hindi naman ito nangyari. Niyakap niya ako ng mahigpit at sinabing mas lalo daw siyang humanga dahil sa taglay kong katapangan para maipagtapat ang tunay na pinagmula ng aking lahi. Ang nangyari, tinulungan niya si mama sa pamamagitan ng paggamit ng mga pangontra laban sa mga aswang. Nagawa niyang itaboy si Tia Elena. Naiwan si mama sa amin at natitiyak kong hindi na kami magkakahiwalay pa. Sa isang iglap, naging kompleto ang aming pamilya. Nagkaroon ng galo si mama. At kinabukasan din iyon kay lumuwas kami patungong syudad at sinama na namin si mama. Sa paglipas naman ng ilang taon ay minsan lang kaming bumibisita doon sa bahay nila Robert. Pero nung nagkaroon kami ng sariling supling, ay doon na kami sa syudad na ninirahan at kumuha ng bahay. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito, mga kaswa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. More power po sa inyong channel at more blessings to come. Muli po, ako po si Leia. Ito ay kwento ni Carol tungkol sa kanyang karanasan sa isang nilalang ng dilim. Isang mapagkunwaring aswang na siyang maglalagay sana
sa kapahamakan kay Carol. Kung hindi dahil sa tulong ng kanyang alagang pusa. Simula bagong hiwalay ang kuting na puti sa ina nito, ay si Carol na mismo ang nagpalaki dito. Hanggang sa nagkaroon ng isang estrangherong manliligaw si Carol. Galing ito sa Oriental, na parte ng Negros. Nakikipagsapalaran na makahanap ng magandang trabaho sa isang lungsod na sakop ng Occidental. At pinalad na maging jeepney driver at kumita ng sapat para makaipon para sa kanyang pangarap. Siya si Gary na sobrang lalim ng katauhan. Tahimik pero laging nakaobserba sa kanyang paligid. Nag-iisang pasahero lang noon si Carol sa jeep na minamaneho ni Gary. Habang nagmamaneho ay walang tigil ang silip ni Gary sa dalaga gamit ang salamin na nasa kanyang harap. Hanggang sa maglakas ng loob itong tanungin ang dalaga kung ano ang pangalan nito. Gandang pangalan, Carol. Kasing ganda ng maamo mong mukha. Lihim na kiniliti si Carol sa pamumuri ng binata. Gwapo rin kasi ito, kaya todo pa cute din si Carol dito. Ako pala si Gary. Baka pwedeng makadalaw sa bahay ninyo minsan. Abay oo naman Gary, pwede naman. 3 lang kami sa bahay ang nakatira. Ang tatay at ang stepmother ko na lang ang kasama ko sa bahay. 5 taon na akong iniwan ng aking tunay na nanay. Nasa kabilang buhay. 3 taon na si tatay na nagkaroon ng bagong karelasyon. Kaya 3 taon na rin akong walang atensyon mula kay tatay. Naku Carol, ganoon talaga. Lalo na kapag magkaanak ang mga iyan. Mas lalong di na mapupunta sa iyo ang atensyon ng ama mo. Wika pa ni Gary. Malungkot na mukha ang reaksyon sa mukha ni Carol. Matagal na nga rin siyang nangulila sa atensyon ng ama. Wala na nga siyang ina. Tila wala rin siyang ama na masasandalan sa tuwing may problema siya. Huwag mo nang alalahanin pa, Carol. Nandito naman ako. Pwede mo akong maging sandalan kapag walang oras sa iyo ang ama mo. Salamat, Gary ha. Siya, para na. Ayan na ang bahay namin. Pwede bang sumama sa iyo? Tanong pa ni Gary. Oo naman, pwede. Tila ba kay daling nagtiwala ni Carol sa binata. Siguro nga ay kinulang siya sa atensyon ng ama. Kaya sa iba niya ito nahanap. O Carol, may kasama ka pala. Sino yan? Nobyo mo ba? Tanong ng kanyang stepmother na si Aling Merseng. Hindi po, kaibigan lang po Nay. Magalang na sagot ng dalaga. Ganoon ba? Halika, papasukin mo. Magandang umaga po, tita. Bati ni Gary. Magandang umaga naman. Mabuti at may kaibigan na itong si Carol. Lagi kasing nasa kwarto lang ito nagtatago. Wika ng inainahan ni Carol. Saktong papaupo ng dalawa sa sopa na yari sa kahoy nang biglang tumalon ang pusang alaga ni Carol. Palapit sa paanan nilang dalawa ng kanyang bisita. Galit na galit itong nakatitig kay Gary na tila ba gustong sugurin. Hoy Miming ko, bisita natin yan, huwag mong awayin. Saway ni Carol. Ngunit nakatitig lang ito kay Gary na nakangisi. Labas ang mga ngipin nito na tila ba galit na galit kay Gary. Nagsiselos yata sa atensyon mo, Gary. Lagi kasi kaming naglalambingan yan. Unang pagkakataon na may kaharap akong ibang tao kaya ganyan. Paliwanag ni Carol.
Kaya pala, naiintindihan ko, Carol. Sagot ni Gare. Ngunit patuloy pa rin ang paikot-ikot ng pusa sa kanila ni Carol. Ramdam niya na tila ba may nais iparating ang hayop. Halata rin ang pagiging piko ni Gare habang nakatingin sa pusa, ngunit pangiti-ngiti lang ito kapag nakasulyap si Carol. Hanggang sa napagpasyahan na ni Carol na ikulong na ang pusa sa loob ng kwarto niya. Hinayaan mo na lang muna sana ang alaga mo. Baka gusto akong maging kaibigan. Puna ni Gare. Nako, tsaka na Gare, ang gulo niya eh. Tanging sagot ni Carol. Mahaba-haba ang kanilang pag-uusap bago dumating si Mang Tinoy. Tila masama ang titig nito sa panauhin. Sino yan? Walang ganang tanong ni Mang Tinoy. Hello po tay, si Gare nga po pala kaibigan ko. Kailan mo pa ginagawa ang magdala ng lalaki sa pamamahay natin? Tay naman, tanging sagot ni Carol. Tinoy, dalaga na iyang anak mo. Hayaan mo nang umibig din nang makaranas din si Carol ng alaga ng isang nagmamahal. Sabat ni Aling Mersing. Anong alaga? Kay bata-bata lang niya, Mersing. Huwag mo ang kinukonsente. 21 lang si Carol. Bulyaw ni Mang Tinoy. Bata pa ba ako sa iyo, tay? Samantalang simula ng 16 ako. Hindi ko man lang naramdaman na napagkatatay ka sa akin. May inilaan ka bang oras sa akin? Carol, binibigay ko naman lahat ng mga pangangailangan mo. Yun na yun, tay. Paano yung ikaw bilang tatay ko? Wala ka laging panahon sa akin. At ngayon nasa tamang edad na ako, ayaw mo pa rin akong makipaglapit sa mga taong pwedeng magbigay sa akin ng kasiyahan. Sumbat ni Carol sa ama. Tinignan na lamang ng masama ni Mang Tinoy ang kanilang panauhin. Wala namang reaksyon si Gare. Hindi nga niya magawang titigan ang ama ni Carol. Magalang siyang nagpaalam kay Carol. Nang makaalis ito ay padabog na pumasok si Carol sa kanyang kwarto. Hindi siya nakinig sa tawag ng ama. Sinalubong siya ng kanyang alagang pusa. Nagpakarga ito sa kanya at umiyak na tila ba nagmamakaawa. Miming, bakit ba parang takot ka? Anong kinakatakot mo? Tanong niya sa kanyang pusa. Isinandal nito ang kanyang liig sa balikat ni Carol. Nako, nagpapalambing ka lang, Miming eh. Saad niya sa kanyang pusa. Miming ang pangalan niya rito at sanay na rin itong tawagin na Miming. Nang gabing ding iyon ay binulabog sila ng kung anong nilalang na parot pa rito sa kanilang bubong, na yari sa nipa. Maging ang mabangis na hunin ng nilalang na ito. Isang wakwak at mga yabag ay tila isang tao lang. Nagmatsyag lang si Carol kung ano ang gagawin ng ama niya. Ilang sandali pa ay narinig na niya ang kanyang pusa. Umiiyak ito habang nasa bakuran. Katulad ng iyak kanina nung may panauhin si Carol na si Gare. Dumapo ang nilalang sa bakuran kaya napatakbo ang pusa paroon sa silong. Saktong lumabas si Mang Tinoy. Bit-bit ang itak, kaya mabilis na tumakas ang aswang. Tumalon paakyat ng bahay ang pusa ni Carol at kinaluskos nito ang pintuan ni Carol. Kaagad din niya iyong binuksan. Hinarap nito si Carol na tila ba may nais sabihin. Napakunot ang noo ng dalaga dahil napagtanto niya na may nais talagang sabihin ang pusa. Kinabukasan, maaga pa lang ay nasa bahay na nila Carol si Gare. Wala na ang ama na kay agang bumabari ng bahay upang magtinda ng mani at balot sa himpilan ng mga boss. Kinonsente ni Aling Mersing ang dalawa.
Sila din naman ay dumaan sa ganoon. Tinatago ang relasyon dahil marami ang tutol. Salamat Nanay Mersing ha, wika ni Carol. Ganoon talaga. Dati kami rin naman ay nagtatago dahil ayaw ng mga magulang ko. Sa huli naman ay tanggap naman nila. Paliwanag ni Aling Mersing. Laging ganoon ang sistema. Kapag wala si Mang Tinoy ay tsaka lang manliligaw si Gare kay Carol. Hanggang sa sinagot na ito ng dalaga. At dahil nagmahala ng dalawa, naglakas loob silang harapin ang ama ni Carol. Nagulat pa ito nang sabihin ng dalawa na magkarelasyon na ang mga ito. Wala nang magawa pa ang ama kundi payagan na lamang at binigyang basbas ang relasyon ng dalawa. Maliban sa alaga niyang si Miming na ganoon pa rin kapag nariyan si Gare. Tila ba galit ito sa binata. Sa tuwing pupunta ito ay sinasalubong kaagad ni Miming at ang boses nito ay tila pinagtatabuyan palayo. Miming, umayos ka nga. Hindi naman ako aagawin sa'yo ni Gary. Siyempre ikaw pa rin ang alagang pusa namin. Wika niya sabay himas ng ulo ng pusa. Ngunit masama pa rin ang tingin nito kay Gary. Nang magdesisyon ang dalawa na magpakasal ay kaagad nang pinatawag ang mga magulang ni Gary. At gaya ni Gary, iba kung makariak ang alagang pusa ni Carol. Galit itong tinitignan ang mga panauhin. Ina at ama ni Gary at isang tiyuhin ang pumunta para pag-usapan ng isang napaka-importanting bagay. At tila hindi ang mga ito welcome sa pamamahay nila Carol. Ang sa pagkakaalam ko ay aso lang ang nagkakaganito sa mga panauhin na dumating. Bakit pati pusa mo Carol ay ayaw tumanggap ng mga bisita mo? Tanong ni Mang Tinoy. Tahimik lang si Carol at si Gary. Habang ang mga magulang ni Gary ay masamang-masama ang titig sa alagang pusa ni Carol. Matapos mapag-usapan ang eksaktong petsa ng kasal, ay nagpaalam na ang mga magulang at tiyuhin ni Gary. Samantalang ang binata ay nagpaiwan na sa bahay nila Carol. Pinagsisilbihan nito ang pamilya. Nagsibak ng kahoy at nag-igib ng tubig. Hanggang sa nakuha na nito ang loob ng ama ni Carol. Nakita nito kung gaano naging masipag si Gary. Kaya alam niya maging mabuti rin itong padre de pamilya ng tahanan. Maswerte naman pala ang anak ko sa iyo, Gary. Napakamasipag mo naman pala. Puna ni Mang Tinoy. Naratnan niya itong gabi na ay nagsisibak pa rin ng kahoy. Salamat po, Tito. Ako, tatay nang itawag mo sa akin. Magiging asawa ka na ng anak ko. Ilang buwan na lang. Salamat po, Tay. Akala ko matagal pa bago ko makuha ang loob mo. Ipinakita mo rin kasi na karapat-dapat kang maging asawa ng anak ko. Mula sa bintana ay lihim na nakangiti si Carol. Hawak ang kanyang alagang si Miming. Nakita niyang malapit na ang loob ng kanyang ama sa lalaking pagkakasalan na niya at malapit na iyong maganap. Huwag ka nang umuwi, Gary. Gabi na at delikado sa iyo. Lalo na at maraming mga masasamang elemento ang naglipa na sa gabi. Wika ni Mang Tinoy nang magpaalam na si Gary na umalis. Napaubo si Gary sa sinabing iyon ni Mang Tinoy. Sige po, tatay, salamat po. Sagot niya. Sa kusina siya pinatulog ni Mang Tinoy. Hindi alam ni Carol kung bakit siya biglang naging kabado ng gabing iyon. Ang kanyang pusa, kahit gabi na ay nagpapalambing pa rin ito sa kanya. Gusto ay laging nakakanlong sa kanya. Umiiyak ito na tila ba may nais sabihin. Halos nakasanayan na lang din ni Carol ang ganoong ugali ni Miming, na nagsimula lang namang naging ganoon noong makilala niya si Gary.
Nang inaantok na siya ay pinalabas na niya ang alagang pusa sa kanyang kwarto upang makatulog na. Lumipas ang mga oras. Hating gabi na yata iyon, nang tila biglang may kung sinong gumising sa kanya. May narinig siyang tila baboy na kumakain sa kanilang bakuran. Nagtaka siya dahil wala naman silang baboy na alaga. Dinig na dinig sa kanyang kwarto ang bawat nguya at lamon nito. Naisip ni Carol na kunin ang kanyang flashlight upang makita ang nilalang. Pinaikot niya ito sa paligid at saktong bulto ni Gary ang kanyang namataan. Nakatalikod ito kaya nagtaka siya bakit gising ito at kalagitnaan ng gabi. "Gary, anong ginagawa mo riyan?" tanong niya. Biglang tumigil ang huni ng paglamon. Napagtanto ni Carol na ang lalaking ito ang lumalamon na parang baboy. Kaya napailing siya. "Gary, huy!" Ngunit tumalon ito na parang pusa patungo sa masukal na damuhan. Nang hagilapin niya iyon ng kanyang flashlight ay wala na. Hindi na niya nakita pa. Muli niyang binalikan ng liwanag ang kaninang inuupuan ni Gary. Ganoon na lang ang pagsisigaw niya nang makita ang katawan ng kanyang pusa na balot na ng dugo. Ulo na lang yata nito ang kulay puti at nagkalat pa ang mga bituka sa gilid nito. Mabilis na lumabas ng kwarto si Carol. Natataranta na umiiyak. Hindi alam kung anong sasabihin. Pagkatingin niya sa kusina ay wala doon si Gary. Nanginginig na siya at sobrang napaluha na. Hindi siya makapinuwala na isang aswang ang kamuntikan na niyang pakasalan. "Tay!" tawag niya sa kanyang ama. Sabay walang tigil ang pagkatok sa pintuan ng kwarto ng mga ito. "Bakit?" pupungas-pungas pang tanong ni Mang Tinoy. "Tay, si Gary. Aswang. Yung pusa ko kinain niya." Umiiyak si Carol habang sinasabi iyon. Tila nawala ang antok ni Mang Tinoy pagkarinig sa sinabi ng anak. Kaagad itong lumabas ng kwarto at sinilip si Gary sa hinihigaan nito. Wala nga ito at tanging banig lang ang naroon, unan at kumot na pinapagamit nila. "Halika po tay, tignan niyo po si Miming." Mabilis ring sumunod sa kanya ang ama at inainahan. Napamura si Mang Tinoy nang makita ang lasog-lasog na katawan ng pusa na alaga ni Carol. Simula kuting pa lang ito. "Limbarok! Aswang nga ang hayop na yon. Hindi magagawa ng normal na tao ang ganitong bagay. Ubus lahat ng lamang loob ng pusa." Gigil na wika ni Mang Tinoy. Si Aling Mersing na kanina patahimik ay nanlumo at parang naduwal pa ito. "Pumasok na tayo sa loob. Mamaya ay bumalik pa ang halimaw na iyon," saad ni Mang Tinoy. Kaya pala ganoon na lang magalit si Miming kapag narito si Gary. Naaamoy pala niya ang nakatagong katauhan ni Gary, saad ni Aling Mersing. Sinisi ni Carol ang kanyang sarili kung bakit hindi man lang niya nakuha ang ibig iparating ng kanyang alaga. Tuloy ay nauna na itong nabiktima ng aswang. Parang gusto niya tuloy parusahan ang kanyang sarili. Bukas na bukas ay maaga tayong mag-iimpake. Siguradong babalik ang nilalang na iyon. Baka isama pa ang bumong pamilya na katulad ding aswang, saad ni Mang Tinoy. Kinabukasan nga ay madalim pa lang silang nag-impake. At tinungo ang himpilan ng boss patungong norte ng Oriental. Doon maraming mga kaanak si Mang Tinoy, kaya doon na niya balak itaguyod ang kanyang pamilya. Tila naturuman na rin si Carol kaya't hanggang ngayon na matanda na siya ay hindi na nito binalak pa na magkaroon ng nobyo. Hanggang dito na lang mga kaasong ang kwento. Sana ay may kapupulutan din ng aral itong liham
na ipinadala ni Carol ng Oriental ng Negros. Isang paalaala na huwag magtiwala sa mga gwapo at huwag magpapadala sa kasabihang basta driver, sweet lover. Limang taong gulang ako kung hindi ako nagkamali nang ipinakilala ako ng mama sa aking yaya na galing probinsya. Ang werdo niya, minsan ay bigla na lang umiikot ang balintataw ng mga mata. Yung ngipin niya ay nangingitim ang gilid na tila ba nabubulok. Kulay pula pa na tila ba hindi naranas ang magsipilyo. Napapakubli pa ako sa likod ni mama sa tuwing susubukan ako nitong amuin. Ayoko mama, ang pangit niya. Saglit na tumingala ang mama sa kaharap. Anak, huwag kang ganyan. Bad yan, di ba? Hinawakan nito ang aking nguso. At pilit akong tignan sa mga mata. Pero ang pangit niya po talaga mama. Mabait naman siya anak. Hayaan mo lang siya na magpakilala sa iyo. Hinimas-himas ni mama ang aking buhok. Para siyang nag-aalo ng isang tuta para makuha ang loob. Ayaw ko talaga sa babae dahil ramdam ko ang bigat ng loob ko sa kanya. Pero ipinaliwanag ni mama na ito lang ang nahanap niyang magbabantay sa akin. Hindi raw kami makakain kung hindi siya magtatrabaho. Isang sekretarya si mama at natigil lang sa trabaho noong nabuntis ng aking ama na pumanaw sa sakit na cancer. Sa edad na 4 ako. Isang sekretarya si mama at natigil lang sa trabaho noong nabuntis ng aking ama. At ang amo ko naman ay pumanaw sa sakit na cancer. Sa edad na 4 pa lamang ako. May savings na naiwan sa akin ng papa. Ngunit ang nais ng mama ay ilalaan iyon sa aking pag-aaral upang hindi kami mahirapan. Sa huli ay nasanay rin ako sa itsura ni Yaya Imang. Maalaga rin si Yaya sa akin at kung sa gawaing bahay ay hindi rin naging problema dahil napakasipag niya. Nasanay na rin ako sa katagalan sa amoy niya na sobrang langis na may kahalo pang amoy na di ko mawari. Napag-alaman ko na wala pala itong pamilya. Kaya sa akin lahat nakatuon ang atensyon niya. Alam mo Katya, dalaga na sana ang anak ko ngayon kung hindi siya kinuha sa akin. May lungkot sa mga mata ni Yaya Imang habang sinimulan na ikwento iyon. Sinilip ang balikat na may malaking peklat hanggang sa liig na lagi niyang tinatakpan ng patadyong. Unti-unti niya itong inilabas at ipinapakita sa akin. Na paano ba yan, Yaya Imang? Sinubukan ko pa iyong abutin para sana mahawakan. Subalit mabilis na nailayo ni Yaya ang katawan at tinakpan na ulit ng kanyang laging dalang patadyong. Huwag mo nang hawakan, Katya. Ang pangit nito. Saway nito sa akin. Tahimik ito ng ilang sandali bago muling nagsalita. Nasunog ang aming kubo. Sinunog. Sinadya iyong gawin at wala akong magawa para iligtas ang aking anak. Kwento pa niya na nagsimula ng maging emosyonal. Ilang taon lang ako nang ikwento niya sa akin yon. Kaya pala sobrang maalaga siya sa akin. Mas marami pang oras niya na nilaan kaysa sa sarili kong ina. Noong bata ako, naroon yung pagkukumpara. Siyempre kapag bata, atensyon ang ina ang hanap. Pero lahat ng iyon
ay napunan ni Yaya Imang. At eto na nga, hanggang sa nag-aaral ako. Hatid sundo niya ako. Walang day off at walang pahinga. Walang uwian sa totoong pamilya dahil wala naman daw siyang mga kamag-anak na. Kaya halos pamilya na rin ang turing ng mama dito. Sa paaralan, hindi talaga maiwasan ang mga bully. At bilang bata ako, ay syempre umiiyak kapag natukso ng mga kaklase. Si Yaya Imang, siya lagi ang nakadepensa sa akin. Pinagtatanggol niya ako sa mga kaklase ko at minsan sa kanya napupunta ang pambubuli ng mga kaklase ko. Kaya naawa rin ako sa Yaya. Hanggang sa lumipas ang mga taon, naging isa na akong ganap na dalaga. Ngunit si Yaya Imang ay nananatiling nasa tabi pa rin namin ni Mama. Wala naman daw siyang mauuwian. Hindi nga siya nagpapasahod mula umpisa. Ang kanya lang ay upang may matirhan at makakain lang ng tama. Ang pagiging werdo ni Yaya ay lagi kong napapansin. Ngunit nakasanayan ko na rin katagalan. Minsan nakikita ko siyang naglilinis ng bakuran at nalingat lang ako saglit. Nasa kusina na siya, nagluluto. At kung ano pang mga ginagawa. Minsan magigising ako ng hating gabi dahil maririnig ko siya sa loob na tila ba hinihingal. Ngunit bigla ring tatahimik kapag tinatawag ko na. 16 ako nang magkaroon ng karelasyon si Mama na inuuwi sa aming bahay. Noong una hindi ko matanggap, lalo na at parang adik na nakadilat ang mga mata at laging pasingot-singot na tila ba balisa ito. Kung makatitig pa ito sa akin minsan ay para akong hinuhubaran. Napansin na rin iyon ni Yaya. Noong una ay tahimik lang ito at hindi nakikialam. Ngunit noong isang beses na bigla akong hinawakan ng aking ama-amahan, ay nahuli iyon ni Yaya Imang. Matalim ang titig niya sa lalaki. Sabay-saway na bitawan ako. Ngunit humalakhak lang ang lalaki at sinabi kay Yaya na hindi naman daw pwede na si Yaya ang hawakan nito dahil matandang dugyot na daw si Lola. Kita ko ang pagtalim ng titig ni Yaya ng matalim sa aking ama-amahan. Binalaan ito ni Yaya na isa pang ulit na gagawin niya iyon ay may kahinatnan na siya rito. Baliwala yon sa akin at lalo naman sa kaharap naming adik. Ano lang ba ang kakayanan o hanggang saan lang ba ang lakas ni Yaya Imang? Babae na ay matanda pa. Kaya anong laban niya sa amang palamunin? Nag-umpisa na rin ako mabahala para sa sarili at sa Yaya. Kung isusumbong din ito kay Mama, ay siguradong depensa sa lalaki lang din ang aming maririnig mula sa bibig niya. Yaya Imang, ikaw po muna ang bahala kay Katya dahil 3 araw akong mawawala. Bili ng Mama kay Yaya isang umagang sabay kaming mag-agahan. Maliban sa kanyang kinakasama na tanghali na ay tulog pa rin. 3 araw? Ang tagal naman. Gulat na tanong ni Yaya. Nahulaan ko kaagad kung bakit ganoon na lang kung mag-alala si Yaya Imang. Na 3 araw mawawala si Mama. Sigurado pa naman na maiiwan ang walang kwenta niyang kinakasama. Walang kwenta. Kasi anong oras na tulog pa rin. Buong maghapon nakahilata lang sa harap ng telebisyon. Si Mama ang bumubuhay. Ano yon? Yaya, may team building kasi kami. At bilang may mataas na posisyon, kailangan akong nandoon. Hindi pwedeng mauna akong uuwi. Nasaan ang pagiging leader ko kapag ganoon? At saka nandito naman si Minandro. Ang tinutukoy nito ay ang kanyang batugang kinakasama. Iyon na nga eh. Baka pwede lang nadalhin mo na lang yung lalaki na yon.
Yaya, huwag naman po kayong ganyan. Ma'am, para sa anak mo ang lahat ng iyon, ang pagiging madepensa ko. Alam ko naman Yaya na mahal mo si Katya, pero huwag naman pong sobra. Lumalaki na ang ulo ng anak ko. Sumakit ang dibdib ko nang marinig iyon mula sa mismong bibig ng aking ina. Mas may pagmamahal pa ang Yaya sa akin kaysa sa sarili kong ina. Hindi man lang nito maintindihan ang nais tumbukin ni Yaya. Hayaan mo na Yaya, ligtas naman po ako hanggat nariyan ka. Wika ko na lang. Patuloy lang ako sa pagsubo habang sinasabi iyon. Napansin ko rin na simula noong magkaroon ng bagong karelasyon ang mama, ay tila mas lalong nagkaroon ng pagitan sa aming dalawa. Hindi na nga niya ako nagawang alokin ng picnic na dati naman naming banding tuwing wala siyang pasok. Sige na, aalis na ako. Ang dami niyong drama na magyaya. Tinitigan ako ni Yaya nang makaalis na ang mama. Alam ko na inaral ni Yaya ang naging reaksyon ko. Masakit. Pero nginitian ko lang si Yaya. Paano na lang pala kung hindi ito dumating sa buhay ko? Pakiramdam ko tuloy mas may halaga pa ako kay Yaya kaysa sa aking tunay na ina. Nagising ako mula sa mahimbing na pagkakatulog nang maramdaman ang mainit na haplos na mga kamay sa aking mukha. Napabalikwas ako ng gising nang makitang sobrang dilim ng paligid. Nakapatay ang lampshade sa gilid ng aking kama. Yaya? Garalgal at nanginginig ang aking boses habang tinatawag ang aking Yaya. Ngunit tahimik lang ang bultahe ng tao sa aking harapan. Aninag ko ang porma ng katawan at pamilyar sa akin, kaya bigla akong kinabahan. Kilala kita, lumayo ka sa akin. Takot man ngunit tinatagan ko pa rin ang aking loob. Alam ko na ang ama-amahan ko ito na si Minandro. Umusog pa ako para makasandig sa headboard ng kama. Niyakap ang aking dalawang paa habang nakatingala sa bulto ng lalaki na nasa aking harapan. Huwag mo na akong takutin pa, ano ba? Alam kong ikaw yan, Minandro. Hindi na napigilan pa ng kaharap ko na mapahalakhak sa tawag ko dito. Tama, ganyan nga Katya. Tawagin mo ako sa pangalan ko. Ang lambing mo pala. Kinalabutan ako nang marinig iyon mula sa bibig ng lalaki. Lumabas ka sa kwarto ko, ano ba? May balak kang masama sa akin, ano? Bakit naman magiging masama kung magugustuhan mo naman? Pagkawikan iyon ay sumampa na ito sa aking kama. Kaya mabilis din akong tumayo para makaalis sa kama at makalayo sa lalaki. Muli na naman itong humalakhak, kaya mas lalo akong nangilabot. Ano ba? Sigaw ko na napipiko na rito. Huwag ka kasing makipaglaro pa. Alam ko naman na gustong gusto mo rin eh. Wika nito. Sabay isa-isang tinanggal ang saplot ko. Nakakadiri ka. Hindi mangyayari yan. Mabilis kong nalapitan ng ilaw at binuksan iyon. Kaya lumantad ang bulto ng ama-amahan ko. Walang saplot ang buong katawan. Napasigaw ako ng malakas sabay takip ng aking mga mata. Biglang bumukas ang pinto at bumungad si Yaya Emang na nagulat din sa nasaksihan. Ano ito? Hindi may pinta ang galit sa mukha ng matanda. Yaya! Takot na sambit ko. Nandito ka na naman para makialam, tanda. Buhay namin ito kaya huwag kang makialam. Labas. Mas lalong tumindi ang galit sa mukha ng matanda dahil sa ipinakitang ugali ng lalaki. Bastos ka. Wala kang galang. Iano naman ngayon, tanda?
May magagawa ka ba? Meron, Minandro. Ang katulad mong lalaki ay hindi dapat nagtatagal sa mundong ito. Alam mo ba kung ano ang silbi mo sa mundong ito? Wala ka na roon, tanda. Pwede ba? Umalis ka na rito. Panira ka ng pagkakataon. Biglang umikot ang ulo ni Yaya Emang. Namilog ang mga mata ko sa gulat dahil sa nasaksihan. Lalo naman si Minandro na noon ay naistatwa dahil sa kanya nakatuon ang tingin ni Yaya Emang. Tingin na nakakatindig balahibo, lalo na noong unti-unti itong humakbang papalapit sa lalaki. Anong uri kang nilalang, ha? Nanginginig ang boses ni Minandro habang napapaatras. Ako naman ay tuluyan ang napako sa aking kinatatayuan. Hindi ako makapaniwala na ang yaya ko ay isang aswang. Unti-unting nagbago ang anyo ni Yaya. Ang nanlilisik na mga mata ay lalong nagbabaga. Kitang-kita ko kung paano tinubuan ng pangil ang Yaya Emang. Maging ng mahahabang buhok nito, maging ang mahahabang kuko. Halos hindi makalabas ang boses ni Minandro habang nakanganga dahil sa takot kay Yaya. Ang mga buhok nitong mapuputi at kulot ay nagtayuan. Aswang ka. Humahalakhak lang ang Yaya nang sabihin iyon ni Minandro. Bakit parang natatakot ka na ngayon? Ilabas mo ang tapang mo. Huwag kang siga sa mga matatanda. Maging siga ka rin sa mga katulad ko. Ganyan kayong mga tao eh. Kapag nakikita niyong walang kalaban-laban, aapihin niyo. Hindi na. Magiging mabait na ako. Halos nauutal na wika ng aking ama-amahan. Ngunit umiling ang Yaya Emang ko. Ang katulad mong adik at walang kwenta. Titinulang saglit. Tapos, babalik na naman sa pagiging gago. Kaya tama rin gawin kitang pagkain ko. Matagal-tagal na rin na hindi na ako nakatikim ng tao. Nang sabihin iyon ni Yaya ay hindi na niya binigyan ng pagkakataon pang lalaki na magpaliwanag. Kaagad na tinalon ang kinaroroonan ng lalaki. Pumatong siya sa dibdib nito sa anyong halimaw. Walang pag-alinlangan na kinagat ang leeg at sinipsip ang dugo hanggang sa malagutan ng hininga. Napaluha ako habang nakatingin dito sa ganoong ayos. Hindi ko alam kung matatakot ba ako sa aking yaya o kailangan kong magpasalamat dito. Nakita ko ang lahat ng ginawa ng aking Yaya Emang. Ang paghiwa nito ng tiyan at dibdib ni Minandro gamit ang matalim na kuko. Ang pagdukot ng lamang loob ng lalaki at tila walang kahirap-hirap yung nilaman. Habang nakamasid ay hindi ko rin napigilan na magduwal. Tumayo na si Yaya Emang at pinahid ang bibig na may kalat ng dugo. Nang lingunin ko ito ay napaatras ako. Huwag kang matakot sa akin, anak. Hindi kita sasaktan. Talaga, Yaya? Hindi ko na napigilan pa ang pagpatak ng luha. Dahil iyon sa takot na lumukob sa akin. Sino ba ang gustong makaharap ang halimaw? Ang isang aswang. Hindi ko gustong gagawin ito sa ama-amahan mo, Katya. Pero alam mong wala tayong laban sa lakas niya kung mananatili tayong tao kung lumaban sa kanya. Naiintindihan ko kung ano ang ibig sabihin ng Yaya. Unti-unti na rin itong nagbalik anyo bilang isang normal na matanda. Kaya unti-unti na rin napawi ang takot ko rito. Ayoko sanang makita mo ang ganito, anak. Baka lumayo ang loob mo sa akin. Kaso, wala akong ibang pandepensa sa iyo bukod sa aking pagiging aswang. Napalabi ako nang marinig iyon. Napagtanto ko kung gaano ako
kahalaga sa buhay ng aking yaya. Kaya niyang isugal lahat, alang-alang sa akin. Iyon ang hindi ko nakita sa sarili kong ina. Wala na itong ibang naisip kundi sariling kaligayahan. Hindi ko naman pinagdamot iyon, pero sana naman ay maging patas naman siya sa akin na anak niya. Tuloy ay naging biktima ang kinakasama niya ng aking yaya na isa palang aswang. Kung hindi pa sa maling gawa ni Minandro, ay hindi ko malalaman na ang nakabalot na halimaw nakatauhan sa aking yaya. Na-report namin ang nangyari kay Minandro, ngunit wala kaming binitawang salaysay sa nangyari. Ang sabi lang namin ay may halimaw na nakapasok sa bahay at hindi namin alam kung ano. Basta nagising na lamang kami at nadatnan ang katawan ng lalaki, nawasak ang tiyan at nawawala na ang ibang mga lamang loob. Masama pa rin ang loob ko sa mama sa paglipas ng panahon. Hindi rin kasi niya alam ang tungkol sa pangyayari. Ayaw ko rin na malaman niya na aswang si yaya. Baka mamaya pagsabihan ko si mama na ang yaya imang ko ang pumatay sa kinakasama, ay ito pa ang kukontra ng ina. Ayaw ko na palayasin niya ang yaya dahil ito na lang ang nag-iisang tagapagtanggol ko sa mga masasamang loob na may ibang balak sa akin. Katya anak, sigurado ka ba talaga na gusto mo pa akong kasama matapos ang lahat ng nasaksihan mo sa akin? Oo naman yaya, kung hindi dahil sa iyo ay napahamak na ako. Kaya bakit pa ako magiging alanganin dahil narito ka? Ikaw ang lagi kong bayani yaya Emang. Dito ka lang lagi sa tabi ko hanggang sa pagtanda mo. Napaluha ang yaya nang sabihin ko yan. Handa naman siya na ipagtapat sa mama ko kung ano ang ginawa niya. Ako lang ang nagpigil na wag nang ipaalam dito ang totoong nangyari. Kilala ko ang mama. Alam ko na panig pa rin siya sa lalaki, kahit sabihin ko ang totoong kwento. Kaya mas mainam na sa amin na lang ni yaya ang sekretong iyan. Tiwala naman ako rito na hindi ako tablahin dahil mahal ako ni yaya. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito kasi patay na po ang adik. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at hindi nakalimot mag-subscribe. Mabuhay kayo. Inhale, exhale. Magandang araw po sa inyong lahat mga kaaswang at sa ating butihing narrator. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lando. Nakatira dito sa lalawigan ng Cebu. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa isang kababalaghan noong bata pa lang ako at naninirahan pa kami noon sa lugar ng Panay. Nagawi kasi ako sa lugar ng Panay nang minsang sumama ako sa tiyuhin kong doon na nakapag-asawa at naninirahan. Sa totoo lang kasi mga kaswang ay may nabuntis akong babae. Kaya tinakasan ko iyon. Paano ba naman kasi? Isang beses lang namang may nangyari sa amin ng babaeng unang beses ko palang nakita sa inuman. At dahil nga sa kapwa na lasing kami, ay may nangyari sa amin. At sa kamalas-malasan pa ay napuruhan ko ang dalaga at nabuntis ito. Noon ngang sugurin ako ng pamilya ng babae ay kamuntikan pa akong malagutan ng hininga. Dahil sa pinagtulungan akong bugbugin ng mga kapatid ng dalaga. Mabuti na lamang talaga at naawat ng mga magulang ko ang kaanak ng dalaga. Kung kaya tumigil ang mga ito. Noon ngang magbakasyon sa baryo namin ang tiyuhin ko, ay hindi na ako nagdalawang isip pang sumama rito. Pumayag naman ang mga magulang ko para na rin daw makapag-isip-isip ako. At kapag malinaw na umano ang pag-iisip ko, ay bumalik na ako para ayusin ang gulong ginawa ko.
Naganap ang mga pangyayaring ito dekada 80 at ang edad ko po noon mga kaaswang ay 21. Itong mga panahon, Sir Casper, inaya ako ng kaibigan kong si Mario na manggapa sa karatig baryo. Dahil sa malaki umano ang kikitaing pera sa loob lang ng isang araw. Nagkataon namang wala akong trabaho at wala rin akong ginagawa ng mga panahong iyon. Kaya pumayag akong sumama sa kanya na magtrabaho. Sige tol ha, aasahan ko yan. Paano? Aalis na ako. Daanan na lang kita dito sa bahay niyo bukas para sabay na tayong pumunta sa trabaho. Wika ng kaibigan kong si Mario. O tol, makakaasa ka. Sige, daanan mo na lang ako dito bukas. Tugon ko. Si Mario po ay siya ang unang nakilala ko sa lugar na yon. Kaya ganon kami ka-close. Pagkatapos naming mag-usap ay umalis na ang kaibigan ko. Habang ako naman ay pumasok na sa loob ng bahay. At nagpaalam sa tiyuhin kong manggagapas lang ako ng palay bukas sa kabilang baryo. Ano ka mo? Saang baryo ka nga magtatrabaho? Sindak na tanong ng aking tiyuhin. Binanggit ko ulit sa kanya kung saan ako magtatrabaho. Kaya naman mas lalong lumakas ang boses niya at nanlaki ang mga matang nagsabing, Nako, mukhang delikado ang lugar na pupuntahan ninyo ng kaibigan mo, Lando. Alam mo namang talamak ang mga balita dito sa lugar natin patungkol sa mga aswang. At sa pagkakaalam ko, ay isa na ang baryong pupuntahan ninyo ni Mario. Saad ng tiyuhin ko. Tiyong, hindi naman aswang ang pakay ko doon kundi trabaho. Wika ko. Sinabi ko rin sa kanyang mukhang kailangan ko ng magtrabaho para pagka-uwi ko sa lugar namin ay may maiuwi ako na pera. Bakit? Nakapag-isip-isip ka na ba sa mga nangyayari sa'yo? Tanong ng tiyuhin ko. Opo, tiyong. Naisip ko kasing mukhang kailangan ko ng umuwi at harapin ang problemang tinakasan ko. Hindi naman po kasi lahat ng panahon ay matatakasan ko ang problema. Wika ko sa tiyuhin ko. May punto ka sa mga sinasabi mo, Lando. Hindi lahat ng problema ay matatakasan mo habang buhay. Kaya tama lang iyang naisip mong magtrabaho para kumita ng pera at bumalik sa inyo. Kaya nga lang ay delikado ang lugar na pupuntahan ninyo ni Mario. Wala ba kayong ibang mapapasukan, ha? Tanong pa ng tiyuhin ko. Wala po, tiyong Tsaka sandali lang naman kami doon, tiyong. Kapag natapos namin ang trabaho ay uuwi na rin kami ni Mario. Tugon ko. Ewan ko dito kay tiyang mo. Sa kanya ka magpaalam. Kung papayag siya, edi sige, pumunta ka. Aniya pa sa akin. Binalingan ko naman si Tia Norma. At kinumbinsing payagan niya na akong magtrabaho. Pagkakataon ko na kasi iyon para makapag-ipon ng pera. Ay nako, malaki na iyang pamangkin mo, Vicente. Kaya na niyan ipagtanggol ang sarili, kaya payagan mo na. Tugon ng tiyahin ko. Natawa naman ako nang marinig ko ang sinabi ng tiyahin ko. Kaya't kinulit ko na ang tiyuhin kong payagan na niya ako. Nang sa ganoon ay makapag-ipon ako ng pera. Di naman kalaunan mga kaaswang ay napapayag ko rin ang tiyuhin ko. Basta't mag-iingat lang raw ako at kapag may nararamdaman umano akong kahinahinala ay umuwi na rin kaagad. Ayaw niyang mapahamak ako at may mangyari sa aking hindi maganda dahil malalagot siya sa aking ama. Huwag kayong mag-alala, tiyong. Ako na po ang bahala sa sarili ko. Matanda na po ako. Nakangiti kong wika sa kanya. Matanda ka na nga.
Pero wala ka namang pinagkakatandaan. Kita mo kung ano ang nangyari sa'yo. Aniya pa. Ito yung ibang usapan naman po kasi iyon. Kung alam ko lang na mangyayari sa akin iyon. Iti sana hindi na ako nagpakalango pa sa alak. Saad ko sa aking tiyuhin. Oo na, siya sige. Papayag na ako. Basta't tandaan mo ang mga sinasabi ko. Mag-iingat ka sa pupuntahan mong lugar. Aniya pang muli. Ngumiti naman ako at nagpasalamat sa tiyuhin ko. Tinanong niya ako kung kailan kami aalis ni Mario papunta sa lugar na pagtatrabahuan. Sinabi ko naman sa kanyang bukas na kami mag-uumpisang magtrabaho. Nakita kong tumango-tango lamang ang aking tiyuhin. Kinabukasan nga ay maagang dumating si Mario sa bahay ng tiyuhin ko. Kaya't agaran na kaming nagtungo sa karatig lugar na pagtatrabahuan namin. Tinanong ko siya kung bakit napakaaga naming umalis. Malayo ba kamo ang pupuntahan namin? Sinabi niya namang kaya inagahan naming umalis. Yun ay para hindi kami aabutan ng katirikan ng araw. Mahigit 1 oras kasi ang lalakarin namin. Kaya't kailangang agahan talaga para pagdating doon ay saktong pasikat pa lang ang araw. Dahil may kalayuan ang lalakarin namin, kung kaya't naisipan ng aking kaibigang maghanap kami ng ibang daanan na mas malapit lang patungo sa pupuntahan naming baryo. Nang sa ganoon ay hindi kami abuti ng mahigit 1 oras sa paglalakad. Napansin kong pumasok kami sa masukal na talahiban at naglalakihang mga puno. Sinundan ko lang siya dahil mas kabisado niya ang umano ang daanan. Hanggang sa makalipas ang mahigit kalahating oras ay dumating na kami sa lugar na pupuntahan namin. Naglakad pa kami papasok ng baryo hanggang sa makarating na kami sa dulo. Pagkadating naming doon ay nakita ko na ang napakaraming taong naggagabas. Kaya naman nag-umpisa na kaagad kaming manggapas. Habang naggagapas nga kami ay panaka-naka kong nasisipat ang isa sa mga nagtatrabahong kakaiba kung makatitig sa amin ni Mario. Sinabi ko naman sa kaibigan ko ang napapansin ko. Pero ang sabi niya lang sa akin ay hayaan ko na lang at huwag pansinin ang mga taong nasa paligid. Basta't magtrabaho na lamang ako para walang magiging problema. Sinunod ko naman ang mga sinasabi niya. Itinuon ko na lamang ang pansin sa ginagawa at binilisan ko. Dahil pakyawan ang usapan pagdating sa pagpapasahod. Kung mabilis kang kumilos at marami kang magapas na palay, ay mas malaki ang sasahurin mo. Kaya iyon nga ang ginawa ko. Binilisan ko ang pagtatrabaho upang malaki ang sasahurin ko. Noong katanghalian, matapos naming kumain ni Mario, ay nagpahinga na muna kami. Habang nagpapahinga kami sa gilid ng pilapil, ay tinawag kami ng matandang lalaki. Doon umano kami sumilong malapit sa kanila dahil malawak-lawak naman ang pwesto nilang kubong walang dingding. Naku, wag na ho. Maayos na po kami dito ng kaibigan ko. Mas komportable po kami dito. Mangin-hangin po kasi. Agarang tugon ng kaibigan ko na siyang ipinagtaka ko. Sigurado kayong ayos lang kayo dyan? Tanong ng matanda sa amin. Opo, ayos lang po kami dito, Lolo. Tugon niya. Matapos siyang kausapin ng matanda at iba na ang binalingan nito, ay tinanong ko si Mario kung bakit hindi niya pinaunlakan ang paanyaya ng matanda. Sinabi niya namang nag-iingat lang siya dahil sa mahirap na. Lalo pat hindi namin kilala at kung taga saan ang mga taong nagtatrabaho sa palayan. Kaya ikaw, Tol, huwag kang makihalubilo sa mga kasamahan natin.
Hindi natin kilala ang mga iyan. Baka mamaya, uuwi tayong tinubuan na ng pakpak sa likod. Seryosong wika niya bago uminom ng tubig. Bakit naman tol? Tsaka anong ibig mong sabihing uuwing may pakpak? Natatawang tanong ko sa kanya. Sa mahinang boses ay tinanong niya ako kung naniniwala ba ako sa aswang. Sinabi ko naman sa kanyang hindi masyado dahil hindi pa naman ako nakaranas at nakakita ng aswang nun. Pues ngayon, maniwala ka na dahil ang iilan sa mga nagtatrabaho rito ay hindi natin kauri. Aniya pa. Dagdag niya pang wika, aswang ang iilan sa mga nagtatrabaho. At kaya na mga itong hawaan ka sa pamamagitan ng pagtapik sa balikat. Kaya mag-iingat umano kami sa mga nakaksalamuhan namin. Dahil baka mamaya ay matapik kami. O kaya ay may pagkaing ibibigay sa amin na maging dahilan para mahawaan kami sa pagkaaswang. Maniwala ka na sa akin tol, dahil dito na ako sa panay lumaki. Alam ko na ang mga karakas ng mga tao dito. Ani pa nito. Napapailing na lamang ako't natatawa dahil sa pare-pareho talaga sila ng tsuhin ko. Puro na lang aswang ang lumalabas sa mga bunganga. May kalahating oras pa kaming magpapahinga. Kaya habang nakasandal sa paanan ng puno ng niyog, ay ipinikit ko ang mga mata ko para makaidlip ng panandalian. Nang nakapikit na nga ako ay nararamdaman kong parang may ibang tao ang nagmamasid sa akin mula sa di kalayuan. Idinilat ko ang mga mata ko at hinanap ang presyensyang nararamdaman ko. Noong akmang titingin na sana ako sa gawin ng kaliwa ko, nang bigla akong pinigilan ng kaibigan ko at sinabihang huwag akong tumingin. Dahil kanina pa umanaw ako pinagmamasdan ng matanda. Matalim daw iyong nakatitig sa akin na para bang may kasalanan akong ginawa. Ano? Matanda? Sinong matanda? At bakit masama akong tinitignan? Kinakabahan kong tanong sa kaibigan ko. Hindi ko alam. Malamang ay dayuhan lang rin sa baryong ito ang matandang iyon. At isa sa mga naggagapas. Tugon niya. Binilinan niya akong kahit anong mangyari ay iwasan kong tumingin sa mga mata ng mga taong naroroon sa palayan. Dahil baka aswang ang matitigan ko at magalit iyon. Nang mga sandaling iyon mga kaaswang ay nawiwarduhan na rin ako sa kaibigan ko. Dahil hindi ko alam kung nagbibiro lang ba siya sa mga sinasabi niya o hindi. Tara na, bumalik na lang tayo sa trabaho para makarami tayo ng gawa. Panyayang wika niya. Tumayo na nga ako at bumalik na kami sa trabaho. Makalipas ang ilang oras ay hinakot ko na ang mga palay at tinambak ko sa gilid ng pilapil. Habang naglalakad ako ay bigla na lamang may humawak sa balikat ko. Kaya napalingon ako sa likuran ko at nakita ko ang matandang lalaking tumawag kay Mario kanina. Nakangisi ito at nagwikang, "Dayo ka lang dito ano?" Tumango naman ako at sinabing dayo nga lang ako at isinama lamang ako ng kaibigan kong si Mario. "Sinasabi ko na nga ba mag-iingat ka. Hanggat maaari ay huwag na huwag kang lumayo sa kaibigan mo." Nakangising wika niya sa akin. "Ha? Bakit naman po?" Kabadong tanong ko. Naisip ko kasing bakit hindi naman ako pwedeng lumayo sa kaibigan ko. Gayong ang tanda-tanda ko. Para namang batang tingin sa akin ng matanda. "Basta iho, sundin mo lang ang payo ko para hindi ka mapapahamak." Wika niya sa akin at agara na siyang naunang maglakad. Anyari doon? Bakit? Parang timang lang. Sambit ko sa sarili at iiling-iling.
Nang makabalik na ako sa kaibigan ko ay tinanong niya ako kung ano ang sinabi sa akin ng matanda. Sinabi ko naman sa kanya ang lahat. Natawa ng pagak ang kaibigan ko. Magtatakip silim na kami nang nakauwi. Dahil hinintay pa namin ang sahod at dahil sa marami-rami kami ay natagalan kami sa pila. Nang matapos na kaming masahuran ay naglakad na kami pauwi ng kaibigan ko. Noong naroroon na kami sa may talahiban ay binuksan na ni Mario ang flashlight na bitbit niya. Binuksan ko na rin ang ilawan ko at pagkatapos ay itinutok ko na iyon sa daan. Habang naglalakad kami ay panaka-naka akong nakakarinig ng kaluskos sa gilid ng daanan. Yung bang pakiramdam ko'y may kung sino man ang nakasunod sa amin. Nagpalinga-linga pa ako at hinanap ang kaluskusang naririnig ko. Tara tol, bilisan na nating maglakad. Wika sa akin ni Mario. Agaran ko na ngang binilisang maglakad dahil sa nakakarinig na ako ng mahihinang huni ng kakaibang ibon. At nakakakilabot iyon pakinggan. Maya-maya pa ay bigla na lamang kaming napahinto sa kadahilan ng nakarinig na kami ng malakas na ingay ng kabayo. At aaminin ko mga kaswang, matapos kong marinig iyon, ay talagang nagtaasan ang mga balahibo ko sa buong katawan. Pati siguro bulbol. Halos sabay pa kaming lumingon ni Mario at ganoon na lamang ang kilabot na nararamdaman ko nang sa may nakita akong nakakakilabot na matandang nanlilimahid ng langis. Kumikinang ang katawan nito nang matamaan ko iyon ng liwanag. At mas lalo akong nangilabot nang makita kong nagbabaga ang mga mata nito para itong asong nauulal na walang humpay ang pagtulo ng mga laway. Ilang sandali pa ay sumagi sa isipan ko ang matandang masamang nakatitig sa akin kanina sa palayan. Naalala ko rin ang sinabi ng matandang lalaking tumapik sa balikat ko. Bago pa man ako makakilos ay mabilis na akong tinapik ng kaibigan ko at sinabihang tumakbo na kami. Dahil nariyan na ang aswang. Dahil sa pagkataranta ay kumaripas na nga ako ng takbot at dahil din sa takot ay naunahan ko pa ang kaibigan ko. Naririnig kong tinatawag niya ako at nagwika siyang hintayin ko raw siya. Subalit mga kaaswang dahil sa takot ko ay hindi ko na hinintay pa ang kaibigan ko. Bilisan mo nang tumakbo riyan. Sigaw ko sa kanya at hindi na tinapunan pa ng tingin. Naririnig ko na rin ang huni ng wakwak at ang malakas na pagpagaspas ng mga pakpak sa taas. Kaya mas lalo ko pang binilisan ang pagtakbo. Naramdaman ko namang nakasunod pa rin sa akin si Mario. Naririnig ko rin itong pinagmumura ang aswang habang tumatakbo. Sinabihan ko naman siyang huwag nang magmura. Bilisan na lamang ang pagtakbo para matakasan namin ang aswang na sinasabi niya. Sa paglipas ng ilang minuto at narating na namin ang kabahayan, ay tsaka pa lamang kami huminto. Habol-habol ang hiningang nilingon pa namin ang pinanggalingan. Hindi na namin nakita pa ang aswang na humahabol sa amin. Kaya't nagpatuloy na kaming naglakad ni Mario. Ayoko nang bumalik doon. Buisit. Bukod sa werdo ang mga naninirahan, may aswang pala talaga. Bulalas kong wika sa kaibigan ko. Hindi naman nakasagot ang kaibigan ko dahil sa naghahabol pa rin siya ng hininga. Nakauwi naman kami ng kaibigan ko ng matiwasay ng araw na iyon mga kaswa. Pagka-uwi nga namin ay kwento ko sa tiyuhin ko ang tungkol sa nangyari sa amin ng kaibigan ko. Ayun na nga ang sinasabi ko eh. Mabuti na lang at nakatakas kayo sa aswang na humahabol sa inyo. Iiling-iling na wika ng tiyuhin at napapalatak. Dagdag pang wika ng tiyuhin ko, huwag na umano kaming bumalik ni Mario sa lugar na iyon. Dahil sa baka tinatandaan ng aswang na iyon ang pagmumukha namin ni Mario. At baka sa susunod ay mapahamak na talaga kami.
Tumango naman ako at sinabing maghahanap na lamang ako ng ibang trabaho para makapag-ipon at makauwi na sa amin. Sa paglipas naman ng mga araw ay nakahanap naman ako ng trabaho, Sir Caspar. Kaya't hindi kalaunan ay nakapag-ipon ako ng pera at binalikan ng dalagang iniwanan ko. Nakahanda na rin ako sa kung anong mang gawin sa akin ng pamilya ng dalaga. Dahil sa mali ko rin naman, nagpadalos-dalos ako ng desisyon at tinakasan ang responsibilidad. Noong makabalik na nga ako sa lugar namin ay naayos na ang problemang ginawa ko at diretso pamanhika na ang ginawa ko sa dalaga at hindi katagalan ay nagpakasal na kami. Yun na yun. Hanggang dito na lang po ang aking kwento tungkol sa aking karanasan. Maraming salamat po. Naway isa ako sa mapalad na mabasa niyo ang aking kwento. Muli po, ako po si Lando ng Cebu. Na mag-iiwan ng katagang, walang pangit na babae sa lasing na lalaki. Salamat sa pag-subscribe.